International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po, kaya ang lahat po ay magsipaganda, amen. Ang mga nasa labas, magsipasok na po dito po sa loob upang atin na pong simulan, mga minamahal, amen, ang pagpapasalamat, ang pagpupuri at pagsamba sa Espiritu at katotohanan sa ating pinakamamalaping Diyos, amen. At bago po ang lahat, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang, amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamalaping Diyos Kristo. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, to the whole Almeda family. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, praise the Lord. Sa mga beloved elders po na kapiling po natin, praise the Lord, sa mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker na pinangangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubonier, amen. Katuwang po ating pong beloved sister Ate Vines here, praise the Lord. At maging sa ating pong mga beloved viewers, atin din po silang binabati, amen, sa ating pong beloved viewers sa ating pong FB, live streaming, sa ating pong YouTube channel, praise the Lord. At kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalaping Diyos Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at mga beloved children. Purihin po ang ating pinakamamalaping Diyos, mga minamahal. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, ating araw po, mga minamahal, amen. Ang araw po ng ating pinakamamalaping Diyos, ito ang dakilang araw na ginawa po ng ating pinakamamalaping Diyos, amen. At tayo po ay naririto, mga minamahal, upang ating pumuling purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamalaping Diyos. Ito po ay isang dakilang bagay, amen. Ito po ay dakilang araw na ibinagkaloob sa atin ng ating pinakamamalaping Diyos, amen. Aklat po ng awit 92:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Wala po tayong ibang gagawin sa araw na ito, kundi ang patuloy na pasalamatan, papurihan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamalaping Diyos. Amen? At tayo mag-aalay ng mga papuring awitin sa ating pinakamamalaping Diyos. Amen? Sapagkat sa kabutihan ng ating pinakamamalaping Diyos, wala po tayong maigaganti. Amen? Wala tayong maibabayad, mga minamahal. Amen? Ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, walang katumbas na halaga. Ipunin man natin lahat ng kabuong kayamanan sa buong mundo, kulang na kulang pa rin upang ibayad sa kabutihan ng ating pinakamamalaping Diyos. Amen? Kahit ang tanging nating magagawa, mga minamahal, amen, ay ang purihin, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamalaping Diyos. Amen? At tayo po'y magpupuri, yan po ang una nating isasagawa, mga minamahal, sa araw nito, ang magpuri sa ating pinakamamalaping Diyos. Sinasabi ng aklat ng mga awit, 101 hanggang 2, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa ating pagpupuri, kailangan, mga minamahal, masigla, may kagalakan sa ating mga puso. Yung pagpupuri natin nagmumula sa ating mga puso, mga minamahal. Amen? Ayaw na ating dakilang Diyos yung tahimik na pagpupuri. Gusto ng ating dakilang Diyos maingay, mga minamahal. Amen? Talagang humihiyaw sa kagalakan, sumisigaw ng mga papuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Aklat muli ng mga awit, 150, talata 6, purihin ang bawat bagay na mahininga ang Panginoon, purihin ninyo ang Panginoon. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pinakamamalaping Panginoon, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, ating itaas ating dalawang kamay, sama-sama po tayong dumulog sa tron biyaya sa kalangitan. Amen? Ating hingin ang patnubay paggabay ng ating pinakamamalaping Panginoon na tayo po'y samahan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri ng papasalamat sa dakilang pagkakataon na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin na kami po ay balay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi, humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo mago sa krus ng Kalbaryo. Aming pong idinadalangin, aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy po pong palakasin, palusugin, pabayin po po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, lagisan mo po o mahal na Panginoon Jesus, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, alis sa iyo ng mga pinagpalang mga awit sa pagbibigay ng aming kasampung bahagi, tandog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offering higit sa lahat, langisan mo po o mahal na Panginoon Jesus ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito at sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay po patungo sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila ng maluwalhati o malapayang Jesus. I-provide mo po ang kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya at aksidente, at aming hinihiling o malapayang Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, pagpalain mo po kaming lahat, malapayang Jesus, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan ang pinakamamalapayang Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo po'y magpupuri, mga minamahal. Amen. Sa ating pinakamamalapayang Kristo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful songs. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC, at bago tayo magpatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal Jesus, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, pagpaparangal, pagpasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal Jesus, sa ating dakilang Diyos na buhay, at aking hindi pinapaabot ang aking dobleng paggalang sa ating beloved and honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda, and to their beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeda family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyir, katuwang ang kanilang beloved daughter, Ate Vice sa inyong mga minamahalang kapatiran, baguhan man o datihan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain natin pinakamamahal Jesus sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako ay nagpapaabot ng mapagpalang hapon na sa ating lahat, at kung namang oras sa inyo ay aking pinapabot ang aking pagbati, at sa oras ito tayo magpupuri na sa ating pinakamamahal Jesus. At bago tayo umawit ng mga joyful songs, tayo muna ay magaling ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. Hallelujah. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name.
begins to worship. We'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsama, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay nagpamaliw, biyaya niya ay hindi magwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Praise the Lord, hallelujah. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na ang nais ko.
ay matulad sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. O kay ganda ng umaga, kay siya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Praise the Lord! Hallelujah! Kay ganda ng umaga, kay siya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Oh, siya ang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling, siya ang tanging daan, katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Praise the Lord! Hallelujah! Tulad din ng sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Oh, siya ang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling, siya ang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Tulad din ng sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging magandang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling, siya ang tanging daan at katotohanan. Sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Search me, O God, and know my heart.
Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. Search me, oh God, and know my heart. Try me and know my thoughts. See if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way, oh Lord. Lead me in the way everlasting. An angel of the Lord came down to earth one day. He sat here in my room as I began to pray. A smile formed in his lips, a tear grew in his eyes when he asked him what was wrong. The angel did reply, there's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master, Grand Ole Opry all day long. And it never failed to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music as the angels told me so. I know that fine one day when there is Jesus takes me home, you'll see me in that choir around the Father's throne. A smile upon my lips, but no teardrops in my eyes, giving thanks unto the Lord in the sweet, sweet by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel songs, and they are singing to the Master, Grand Ole Opry all day long. And it never failed to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music as the angels told me so. I know that fine one day when there is Jesus takes me home, you'll see me in that choir around the Father's throne. A smile upon my lips, but no teardrops in my eyes, giving thanks unto the Lord, the sweet, sweet by and by. There's a choir out in heaven singing country gospel songs, and they are singing to the Master, Grand Ole Opry all day long. And it never failed to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music as the angels told me so. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They are singing to the Master, Grand Ole Opry all day long. And it never failed to warm my heart, no matter where I go, knowing God loves country music as the angels told me so. Do you wanna know where I'm going? Where I'm going soon? If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon, I'm going up yonder, I'm going up yonder, I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder, I'm going up yonder,
I'm going up yonder to be with my Lord. Do you wanna know where I'm going? Where I'm going soon. If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon. I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng pagpurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Created me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me, Lord. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot na iyong pagliligtas, ibalik ka na ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo
kong aalisin ang Espiritong Banal paghariin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa'king nalilighain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'king nalighain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Praise the Lord! Hallelujah! Ang Espiritong Banal paghariin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, wag mo akong aalisin ang Espiritong Banal paghariin ang galak na dulot ng iyong ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't our Jesus my good Lord wonderful? Praise the Lord! Hallelujah! Earth's have heard what's recorded in God's word. Isn't our Jesus my good Lord wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't our Jesus my good Lord wonderful? Eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus my good Lord wonderful? Yes, amen, hallelujah. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus my good Lord wonderful? Eyes have seen, ears have heard what's recorded in God's word. Isn't there Jesus my good Lord wonderful? Halina't sama-sama tayo tumawid at magpuri habang buhay o kay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo tumawid at magpuri habang buhay o kay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay o kay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay o kay siyang tunay. Glory! Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay o kay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay o kay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay o kay siyang tunay. O
Kay sarap umawit, awiting makalangin. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbubunyi patihal sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa'yo'y hatid, hindi kayang tumasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo masiglan at masaya, magmula nang si Jesus makilala. Okay, sarap umawit, awiting makalangin. Puso mo'y umiindak sa tuwa. Yes, may sigala, ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inawit, nagbubunyi patihal sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Glory! Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa'yo'y hatid, hindi kayang tumasan. Ano mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangin, ibang ligaya sa'yo'y hatid, hindi kayang tumasan. Mga awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo masiglan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. My God is real, He's real in my soul. My God is real, He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel it deep in my heart. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer. Glory! Break the powers of darkness and beneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and break the powers of darkness and beneath my feet. Purihin si Jesus sa banal na templo, Diyos sa uwitan, purihin sa langit, sa lakas ng taglan. Purihin sa tugtog ng gitara, awitan sa salyo ng alpat lira, sa pagtunog ng tambor, tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Nagumapaw at kagalakan, damdaming di mapapantayan. Ang katotohanan ang nagahari sa puso ko'y anong lumbay. Di
mapigilang ika'y sumbahin. O Panginoon, di mapigilang ika'y mahalin. O Jesus, di mapigilang ika'y sumbahin. O Panginoon, di mapigilang ika'y mahalin. Sa bawat oras, ipinamamalas at tunay mong pag-ibig sa akin. Di kaya sukatin, di kaya isipin at tunay mong pag-ibig sa akin. Di mapigilang ika'y sumbahin. Panginoon, di mapigilang ika'y mahalin. O Jesus, di mapigilang ika'y sumbahin. Panginoon, di mapigilang ika'y mahalin. I will give you glory, give you praises. I will shine the light deep into the night. I will give you glory, I will give you glory, I will give you praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give you glory, I will give you praises. I will shine the light deep into the night. I will give you glory, I will give you glory, I will give you praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, Diyos natin tapat, di nagbabago. Hallelujah, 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 hallelujah. This is the day that the Lord has made, the Lord has made. We will rejoice, and be glad, for this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad indeed. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, yes! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda,
upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Oh, what a mighty God we serve. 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 Let us clap and praise the Lord. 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 Let us sing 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 and praise the Lord. Let us dance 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 and praise the Lord. Let us shout, hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. Let us shout and praise the Lord. Let us jump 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 and praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise to our good Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise to our good Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Jesus is my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Rejoice. Yes, rejoice. Rejoice, ye children of the Lord. Rejoice. Rejoice. Rejoice, ye children of the Lord. Rejoice. Rejoice. Rejoice, ye children of the Lord. Rejoice. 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 Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, ye children of the Lord. Say amen. Say amen. Say amen. Ye children of the Lord. Say amen. Say amen. Say amen. Ye children of the Lord. Shall praise the Lord. Shall praise the Lord. Shall praise the Lord. Ye children of the Lord. Shall praise the Lord. Shall praise the Lord. Shall praise the Lord. Ye children of the Lord. Rejoice. Yes, rejoice. Rejoice. Ye children of the Lord. Rejoice. Rejoice, ye children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands, ye children of the Lord. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus, that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. That's alright, alright. I feel the love of Jesus, that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love, that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. I feel the Spirit singing and that's alright. That's alright, alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. Feel the Spirit clapping, that's
that's alright, that's alright, alright. I feel the spirit dancing, that's alright. I feel the spirit dancing, that's alright. I feel the spirit dancing, that's alright, that's alright, alright. I feel the spirit shouting, hallelujah. Feel the spirit shouting, that's alright. I feel the spirit shouting, that's alright, that's alright, alright. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kasal na tatapakan. Ang mga luhay, papahiran, papalitan, kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Mga luhay, papahiran, papalitan ng kagalakan. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilagak sa trono ni Jesus ng maayos. Praise the Lord, hallelujah. Keeping up, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay mag-iwala ng lubos. Kung ikay may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Gustuhan mo ang ibon kahit binabagyo, meron pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay mag-iwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mag-anghel. Pumulakpak kapatid, pagkat si Jesus malapit ang dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mag-anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, it's bubbling up inside. All over me, bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. Where Jesus made me whole. Some people are studying. Where Jesus in my soul. Bubbling, bubbling, bubbling. It's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. Where Jesus made me whole. Some people are studying. Where Jesus in my soul. Bubbling, bubbling, bubbling. It's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting. Where Jesus made me whole. Some people are understanding that Jesus saved my soul. Bubbling, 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 it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Holy name.
bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Thank you so much. There's Jesus na nagtapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na alilamang para sa ating pinakamamalpin sus at sa oras ito tayo na maidarako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, aking hinihiling na tayong lahat ay muling manalangin upang tayo ay samahan at patnubayan ang ating pinakamamalpin sus. Hallelujah! Hallelujah, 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 hallelujah. Upang pagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa iyong pangalan, aming pinakamamalpin sus, ano dala ng beloved pastor, Wildis Estrada Almeda. Kami lubos labis na magpasalamat sa iyo sa pagpapinagalim sa amin sa hapong ito. Kami ay pinarating mo ng malulhati, ligtas, sudang ito, taglay ang kalagasan kalusugan ng kaisa-isang buhay na nagmumula sa iyo at sa oras ito bago magpatuloy sa pagpupuri sa iyo. Kami lahat ay nagsumama, nagsisisi sa kami ng sumpungan sa aming mga pagkakasala. Ito may sisip silito sa patawarin mo kami. Hugasan kami ng iyong banal na dugo, Mag Cruz ng Calvary at patuloy namin dalangin ng kalagasan, kalusugan, mahabang buhay ng aming dearly beloved and honorable evangelist pastor Wildis Estrada Almeda. Patuloy mo sa pagpalain, panghawakan sa po ng buong Almeda family sa aming sagawang pagpupuri sa hapong ito sa pamamagitan ng mga solemn songs, mga malumanin na awitin namin iali lamang para lamang sa iyo may pinagkamamalapin sus. Hallelujah. Kami ay sumama humihingi ng kahabagan ng iyong habag. Malapin sus. Hallelujah. Samahan mo kami sa aming pagpupuri sa iyo lang isan. Ang mga papuring awitin na aming iali sa iyo gamitin. Kasangkapanin magsilbing talong spiritual na pagpapala. Hindi mawala ng kabuluhan ng pagdulo ng mga nagsabong ito. Kumilos ka sa aming kalagitnaan na pagpupuri, bus mo sa amin ang iyong napakatamis at banal na presensya na siya aming kailangan sa pagpupuri sa iyo. As unang dala ng beloved pastor, Wildis Estrada Almeda, aming nangkin na kudugunan ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalasya-talian. Mga demonyo gawa ng kawin mga dalong, mga balakit sa aming pagpupuri, lumayas sa gaspas gasod. Demons of hindrance ways, we bind the power of darkness, cast out in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo magpapatuloy na sa ating pagpupuri sa ating pinakamamalapit na sus sa mga psalm songs at akin ang tinatawagan. Binibigyan po pagkakataon sa ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong binagho. Ang dati kong buhay puno ng dusa. Dahil sa iyo, O Diyos, buhay ang pag-asa. Di ko maihayag taos puso pasalamat sa mga biyaya mong laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa
tagumpay na aking natamo. At sa lahat ng araw, pupurihin ko'y ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong pinangako. Ang dati kong buhay puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taos pusong pasalamat sa mga biyaya mo laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natamo. At sa lahat ng araw, pupurihin ko'y ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. At sa lahat ng araw, pupurihin ko'y ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman.
ko sa'yo. Hindi sapat na pambayad sa kaligtasan na sa'yo ay natamo. O aking Diyos, dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay, di nagbago kahit kailanman. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay at di nagbabago kahit kailanman. Dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay, di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inaalay ko sa iyo. Hindi sapat na pambayad sa kaligtasan na sa iyo ay natamo. O aking Diyos, dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay, di nagbabago kahit kailanman. Dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay,
papurihan at sambahing lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay at di nagbabago kahit kailanman. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawa, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinangon. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat. Sa iyong pangalan kami ay tumatawa, sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak. Nami-rami na mga tao sa sanlibutan, kami iyong hinangon. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahangang ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O kailan ka iniwan ng Diyos? O kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng kasagutan? O kailan ka iniwan ng Diyos?
sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman ibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingin sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Sakit ang di niya pinagaling. Anong problema di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman ibiguin at di pababayaan ng Diyos. Ikaw ang siyang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, ang lagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon
ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, bata't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nakulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man ang tagi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus. Ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus. Ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailan
kailanman pupurihin sa sambahin. O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Mula na ika'y makilala ko, nangako ng buong buhay ko'y alay sa'yo, sapagkat mahal kita. Awit ko'y sumasamba, dalangin kong ito'y tanggapin mo. At nagtagal ako sa piling mo, sambit ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Di ko lubos na maisip ang tulad ko ay inibig. Dalangin ko, pag-ibig ko di malamig. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig mo. Kadakilaan ng pag-ibig mo, napahamak ka ng dahil sa kasalanan ko. Ang buhay mo'y inalay mo, mapalaya mo lang ako. Kaya't pasasalamat ko ay para lang sa'yo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang kinit ng pag-ibig ko. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init na pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsamba
tambay, inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama, ang init ng pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako, ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama, ang init na pag-ibig mo. Mula nang ika'y makilala ko, nangako ng buong buhay ko'y alay sa'yo, sapagkat mahal kita, awit ko'y sumasamba. Dalangin kong ito'y tanggapin mo, at nagtagal ako sa piling mo. Sambit ng labi ko'y laging papuri sa'yo, hindi lubos na maisip ang tulad ko ay inibig. Dalangin ko, pag-ibig ko sa'yo'y di malamig, aking Diyos. Naririto ako, ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama, ang init na pag-ibig mo, aking Diyos. Ririto ako, ang papuri at pagsambay, inaawit ko sa iyo, aking Diyos. Ikaw ang buhay ko, ang nais ko'y laging madama, ang init na pag-ibig mo. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor, as we lift our hands to worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great, there is no one like you. No one else. You are great, you do miracles so great, there is no one like you. No one else like you. Iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas, magpaka
magpakailanman sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo itataas, magpakailanman dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papurihan, pagsamba at sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Oh, come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, oh come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, in the shade of His shade, just the shade of His hand. Oh, come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, in the shade of His shade, just the shade of His hand. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Oh, kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa atin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang kamay at ating ikuway, labayan mo ng hinda at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, na kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Amen, hallelujah. Oh, kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa akin. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang kamay at ating ikuway, labayan mo ng ginda at sumayaw-sayaw.
happened to us? How are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life, amen. I'm blessed. And I know that I am, 'cause He promised me to be by your life. Yes, I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed. And I know that I am, 'cause Jesus take control of my life, amen. I'm blessed. Know that I am, 'cause He promised me to give on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, Jesus got a hold of my life, and He wanted me gone. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm feeling glad. Jesus got a hold of my life, and He wanted me gone. Oh, Jesus got a hold of my life, and He wanted me gone. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free glad. Jesus got a hold of my life, and He wanted me gone. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to be happy and free, but I wasn't free. Ooh, I pulled a little friend of mine. They could have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm feeling glad. But Jesus got a hold of my life, and He wanted me gone. Create and be a clean a heart, oh God. And when you are free, within me, amen, hallelujah. Create and be a clean heart, oh God. And when you are free, within me, oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew my spirit within me. Create and be a clean heart, oh God, and renew my spirit within me. Amen. Hallelujah. Create and be a clean heart, oh God, and renew my spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew my spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papagariin.
laban ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong laban ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal, papagariin sa akin ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mo tapat. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the power of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and bring the power of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan. Purihin sa langit, sa lakas at taglay. Purihin sa tunog ng trumpeta, awitan sa saliw ng alpatira, sa pagtulog ng tambor tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay uwitan sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng sa saliw ng alpatira, sa pagtunog ng tambor tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Amen. Let us rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Amen. Tayo'y magsaya at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya,
Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Oh, rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands to God, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Sing amen, sing amen, everybody. Amen, the children of the Lord. Amen, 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 the children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit dancing, alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. Oh, God's not dead, He is alive. Even God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel Him all over me. I can feel Him in my head, I can feel Him in my head, I can feel Him in my heart, I can feel Him all over me. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan, darama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Kung ika'y may problema at walang sila, huwag mawawala ng pag-asa. Amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siyang mag-aayos. Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen. Problema ilagak sa trono ni Jesus, siyang mag-aayos. Hallelujah. Masdan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. Over me and it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Inside, Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. my Jesus, inside. Hallelujah, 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 hallelujah.
holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all God is within me. Bless His holy. Bless His holy name. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Glory to God. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Tunay na talagang ipinapadama ng Diyos ang kanyang matamis at banal na presensya sa ating kalagitnaan. Amen. Dahil tunay na ang pangako ng Diyos, ang sinabi niya sa bawat isa sa atin, na ang sabi po niya, make a joyful noise unto the Lord, all the earth, make a loud noise and rejoice and sing praise. Amen. So yun sa ating pagpupuri, pag-aawit, talagang nariyan ang ating yung loud, yung lakas ng ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo na mga minamahal ay dadagos sa sunod na bahagi ng ating banal na gawain. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher. Aking pinapaabot ang dobling paggalang, pagpalang hapon sa ating minamahal at ginagalang na ebanghelista, Pastor Wildis Rada Almeida, at sa kanilang buong beloved Almeida children, at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, na hindi natin makalimutan. At sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating mga beloved visitors, kung mayroon po tayo mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, maging sa ating mga live webcast viewers here and abroad. Pagpalain po kayo ng ating dakilang Diyos, kayo lamang ay manatili dyan. At kung ano man ang yung mga panalangin, kahilingan yan ay katutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa po sa atin. Amen. At tayo na mga minamahal ay dadagos sa pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating mapakinggan kung paano ang ating mga beloved kapatid, kung paano po sila pinagpala. Amen. Dahil ang sabi nga po dito sa aklat ng awit ng Kapitulo 109 ng talatay 30, ang sabi nga po dito, I will greatly praise the Lord with my mouth, yea, I will praise Him among the multitude. Ako'y magpapasalamat ng marami ng aking bibig sa Panginoon. Oo, aking pupurihin siya sa gitna ng karamihan. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At napakagandang bagay, napakainam na tayo ay magbalik ng papuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa hapong ito mga minamahal, ating pong pinaghahanda po ang mga susunod, mga magpapasalamat sa ating dakilang Diyos na kung paano po sila pinagpala, kung paano po sila ginabayan, paano sila binago ng ating dakilang Diyos. At ating pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Fernando de Guzman, at sundan po siya ng ating beloved sister Abilina Rosario. Sundan siya ng ating beloved brother Romel Morante, at ang panghuli po ang ating beloved sister Eileen Okasaki. Praise the Lord, hallelujah. Sila po mga minamahal, ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, at ating pong mainam na pakinggan ang kanilang mga buhay na patutuo, at ito ay patutuo ng ating pinakamamahal na
Panginoong Isus. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos at ating na pong formal na buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Pinakamataas na papuri, pasalamat, pagdakila, pagpaparangal sa ating dakilang Diyos na buhay, pinakamamahal na Amen. Praise Panginoon the sa Lord. Kristo. Hallelujah, praise the Lord. At ganun din po, dobling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wildy Almeida. At ganun din po sa kanyang turo at aral na hindi natin malilimutan mga minamahal. At ganun din po sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal. At ganun din po sa ating beloved elders, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal. At ganun din po sa inyo mga kapatiran na narito. Magandang hapon na po mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sapagkat noon, mga minamahal, nang hindi pa kami nakakilala sa mahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, meron din po kaming namulatan na relihiyon, mga minamahal. Ngunit wala pong pagbabago, mga minamahal. Nandun po kami sa karamdaman at sa mga bisyo, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, nung araw na po ako po ay mga bisyo, mga minamahal, na pag-iinom ng alak, mga minamahal, at paggamit din po ng mga marijuana, mga minamahal. At wala din po akong kapayapaan sa aking puso't kaisipan, mga minamahal. Sa aming sambayanan noon, mga minamahal, wala pang nakakilala sa ating Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng Diyos at kaawaan sa amin, mga minamahal, kami po ay dinako dito sa San Carlos, mga minamahal. May isa pong nakakilala sa amin, sa kupong kuya, mga minamahal, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Siya po'y nakakilala sa atin mahal na Panginoon Kristo. Ako'y kanya binahaginan, mga minamahal, at inakay sa gawain ito, mga minamahal. Ako po'y dumalo, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. Overnight po yun, mga minamahal. Sa pangaral ng tumatayo dito sa pulpito, mga minamahal, kayo magpabautismo sa pangalan ni Jesus sa ikakapatawad ng inyong mga kasalanan, mga minamahal. Sinabi nila po yon. Sinunod ko po yon, mga minamahal. Ako po ay nagpabautismo sa pangalan ng ating Panginoon Kristo. Ang sabi nila sa akin, magpatuloy kayo, mga minamahal. 3 beses kayo dumalo, mga minamahal. Yun po, ginanap namin po yun sa 3 beses na pagdalo, mga minamahal. Ang karamdaman ko pong sakit sa puso, mga minamahal, at sakit sa ulo, mga minamahal. Ito po ay pinagaling ng ating mahal na Panginoon Kristo. Amen. Praise the Lord. At ganun din po yung mga bisyo ko po, mga minamahal, noon na hindi ko maalis-alis, mga minamahal. Sa habag ng Diyos, mga minamahal, dahil po sa aking pagsusumika, pagdalo, mga minamahal, inalis ng ating mahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Kaya lubos po akong nagpupuri at pasalamat sa karunungan na ito, mga minamahal, na binigay ng Diyos sa akin, mga minamahal, ang pagsunod sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Salamat sa mahal na Panginoon si Kristo. Hanggang ngayon po, mga minamahal, siya po ay aking pinapasalamatan sa oras pong ito, sa taglay ko pong kalakasan, sa buhay ko po, na aking taglay, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, pinag-iingatan ng aking buhay. May pag-asa, mga minamahal, nakatayo pa rin, mga minamahal, sa harapan ng ating mahal Panginoon Kristo. At ganun din po sa pag-iingat ng Diyos sa akin sa trabaho, mga minamahal. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Kristo ang mga bagay na yan na pag-iingat niya sa aking buhay, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus sa kaligtasan na ibinigay niya sa kanyang buktong na anak, mga minamahal, na natili na ilaw sa ating buhay. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat,
pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na ang ating beloved kapatid na nung hindi pa siya nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung kanyang karamdaman na sakit puso, yan po ay talagang delikado po sa buhay ng ating beloved kapatid. Ngunit mapalad ang ating beloved kapatid dahil siya ay nabahaginan, nasiran ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang nung siya ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ito po ay pinagaling. Amen. Pinagaling ang ating beloved kapatid at talagang binago lahat ng kanyang mga vices. Talagang ito ay inalis at tinanggal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na tunay talaga mga minamahal na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Nasa ating na napapakinggan sa mga pangangaral talagang ang kaharian talaga ng Diyos ay hindi lamang sa salita kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abilina Rosario. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na pagbati, pagpupuri, paglulhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Amen. Praise Praise the the Lord. Lord. Ganon din po sa ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa kanilang mga anak. Apon Manong. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po sa beloved mga manggagawa, pinangasiwa na ating beloved ordained preacher. Sa kanilang nag-iisang anak. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po sa beloved kapatiran, datihan o baguhan man. Hallelujah. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil may pahayag ko naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Noong wala pa po kami sa ministeryong ito, talagang pag yan ay sinusumpong ng aking pananakit ng ulo, halos hindi ko po alam kung saan ko. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung naiswit ko po yung television na talagang tamang-tamang po ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, habang sinusubaybayan ko po yan talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. At ganun din, hinanap po namin ang gawain ito. Tamang-tama po dyan sa Lukban. Hallelujah. Praise the Lord. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kong sakitin ng ulo, istan pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise Hallelujah. the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak na wala pa po kami sa ministeryong ito, talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Hallelujah. Ngunit nung nandito na po kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang sa unang panalangin natin, beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida, kabalikan ng mga manggagawa. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yung karamdaman po nila ay talagang sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung sakitin po nila, pinawi ng pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito ay talagang hindi na po sinusumpong yung pananakit ng aking ulo. Hallelujah. Praise the Lord.
Ganon din po sa aking mahal na mga anak. Hallelujah. Nandyan ang pag minsan nag-encounter sila sa disgrasya, single, talagang sumalpo po yung sinasakyan nila. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, tumilapon lamang po siya sa gilid ni Gasgas Bukol mo na talagang wala po siya. Pinag-ingatan po sila ng Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Hesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po, maraming salamat sa pag-ingat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pandemyang ito. Talagang pinag-ingatan po kami ng pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buong sambayan. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal talagang ang ating beloved kapatid. Sila po ay mapalad sa lahat ng mapalad dahil kanilang napanood ang ating banal na gawain sa pamamagitan po ng TV program. At talagang napanood nila ang ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista Pastor Will de Estrada Almeida at talagang hinanap ang ating banal na gawain. Dahil during that time, yung time na yan, talagang sa kanilang buhay, sa kanilang mga anak, talagang taglay ang mga karamdaman. Ngunit purihin po ang ating dakilang Diyos dahil ang sabi ng pangako ng ating Diyos na buhay na kung ating nasumpungan ang ating dakilang Diyos, buhay at kagalingan sa kanilang mga karamdaman. Amen. At maging sa ating buhay, pag nasumpungan natin ang ating dakilang Diyos, talagang yung kagalingan at sa ating buhay, magkaroon tayo ng pag-asa. Amen. Yan po yung choice natin, yan po yung ating desisyon na pag ating pinakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos, talagang biyaya at kagalingan ang ating makakamtam. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Glory to God. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga buhay na pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Romel Morante at sundan po siya ng ating beloved sister Eileen Okasaki. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila, pasasalamat po ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. At inabot ko rin din po ang doble pong paggalang sa ating mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganoon na rin po sa di po malilimutang turot aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganoon na rin po sa kanila pong mga mahal po nila sa buhay. At ganoon na rin po sa ating mga kapiling po nating beloved elders. At ganoon na rin po sa ating pastoral workers ng ating pinapangasiwan po ng ating ordained preacher, Kuya Bubuynir, at sa kanila pong mahal po nilang anak. At ganoon na rin po sa mga webcast viewers at ganoon na rin po sa aking mga minamahal ko pong kapatiran sa pong magandang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord po. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa pagkakataon pong ito upang maihayag ko na naman po ang mga kabutihan na ginawa niya po sa aking buhay. Na dati po, nung hindi pa po ako nakakakilala sa mahal na Panginoong Hesus, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ay ako po ay isang lasenggero po. At pag nag-aaway po kami ng aking mahal na asawa ko po ay bilis pong uminit po yung aking ulo ko. At ito po ay nasasaktan ko po. At isang araw po ay mayroon pong isang katrabaho ko po na nagbahagi po sa akin
ng mga salita ng ating mahal na Panginoon. Sa wala pong tigil na pagpapahayag ng mga kabutihan po ng ating mahal na Panginoon ay ako na rin po ay dumalo po dito po sa gawain po ng ating mahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, nung makilala ko po ang mahal na Panginoong Hesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay ang aking mga maling gawain, pag-inom ng alak at mga init ng aking ulo ay ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Praise the Lord. Kaya ako po Hallelujah. ay nagpapasalamat po sa ating mahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus na hindi ko po malimutan nung ako po ay nag-aaborido po sa panganak po na aking mahal na asawa ko po dahil wala po akong naipon. Ngunit sinunod ko po ang pinakinggan ko po at sinunod ko po ang sinasabi po ng ating mga ngaral na sa tuwing po tayo ay nasa kagipitan ay tumawag po tayo sa ating mahal na Panginoon at tumawag po ako sa ating mahal na Panginoon na humingi po ako ng gabay patnubay sa pangangailangan ko pong iyon. Tunay po na hindi po ako binigo po ng ating mahal na Panginoon na ako po ay nagpapasalamat po na tinugon niya po ang aking mga pangailangan sa mga panggagastos ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Kaya ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus, ganoon na rin po sa pag-iingat sa mga mahal ko po sa buhay at ganoon na rin po sa akin sa patuloy na panghahawak po sa akin ng ating mahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang pasasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang po. Amen and amen po. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Romela Morantes sa kayang pinagpalang buhay na patotoo. Talagang tunay na pinagpala ang ating beloved kapatid dahil talagang siya ay naabot, siya ay nabahaginan ng salita ng ating dakilang Diyos na kung dati na hindi pa siya nasisiran ng salita ng ating dakilang Diyos, talagang siya ay namumuhay pa sa sanlibutan. Ngunit mapalad ang ating beloved kapatid dahil talagang binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Eileen Mukasaki. Amen. Praise the Lord. At maghanda po ang ating mga beloved mang-aawit. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Dobling pagbati po sa ating pong minamahal ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganon din po, patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo at aral po natin pong minamahal ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po, ako din po yung nagpapaabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa inyo po, beloved kapatiran, baguhan man po or datiyan, ako po'y nagpapaabot ng isang mapagpalang hapon na po sa bawat isa sa atin. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa muling pagkakataong ipinagkalob niya sa akin upang akin po siyang mapasalamatan. Nandiyan na nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil kami po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po sa amin pong beloved mga lolo at lola dahil sila po yung mga naunang na-save dito sa banal na gawain. Andiyan na simula po nung kami po ay isilang hanggang sa mga oras na itong gawain na po ito ang aming kinagisnan. Kaya lubos-lubos po namin yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon din po, ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa araw-araw niya pong pag-iingat, paggabay sa akin sa pagpasok sa trabaho, hanggang sa pag-uwi po ng bahay. Andiyan nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil maalala ko lamang po nung ako po ay nagkaroon ng mild ulcer, nung ako pa po ay nag-aaral nung college. Andiyan po na sa tuwing sinusumpong po ako ng karamdamang yan, andiyan na hindi po ako makapag-concentrate sa klase, andiyan na nag-excuse po ako para lumabas dahil sa sobrang pananakit ng tiyan. Andiyan po na patuloy lamang pong dumalo, nagsisi,
humingi ng kahabagan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na sa unat dalangin po na ating pong minamahal ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Andyan po na simula po noon hanggang sa mga oras na ito. Hindi na po ako sinumpong ng karamdamang yan, kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan Praise the sa Lord. ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan pong yan. Andyan nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa knowledge, wisdom, and understanding na pinagkakalob niya sa akin upang magamit sa araw-araw na pagtatrabaho. Andyan nga po na patuloy din ang pag-iingat dahil dyan sa hospital nga po nagtatrabaho ang yung abang lingkod. Andyan na nag-a-admit na rin po sila doon ng mga COVID patient. Andyan na patuloy po ang todo protection ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang mga anak. Kaya lubos-lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po sa aking pong mga kasamahan sa trabaho. Andyan na sa department po namin, kami na lamang po yung mga hindi pa po naanuhan ng sinasabihan po kami na yung sa department na lang po namin yung maswerte daw kami kasi ni isa daw po sa amin na hindi daw nagpa-positive doon sa loob ng opisina. Wala pong nagpa-positive na COVID sa loob ng opisina namin. Andyan na, sabi ko, andyan kami po ay patuloy na nanalangin at sa unat dalangin ng aming po minamahal ginagalang na pastor. Andyan na patuloy po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat isa sa amin. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po sa pag-uwi ng bahay. Andyan na ginagabi na po halos araw-araw pong ginagabi na po sa pag-uwi. Andyan na patuloy pa rin po ang pag-iingat paggabi ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po sa pag-iingat niya po sa amin po mga mahal sa buhay, sa pagtatrabaho sa ibang bansa. Andyan ang kalakasan, kalusugan, pinagkakalob din sa kanila ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po nagpapasalamat, nagpupuri din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang material, physical, financial, at lalo't higit sa lahat ang pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat po ng kapurihan, papasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon na tunay na ang ating beloved kapatid na talagang tunay na pinagpala dahil talagang yung pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa kanyang work, sa kanyang trabaho sa hospital na talagang nariyan ang proteksyon ng ating dakilang Diyos. Amen. Na talagang masasabi natin na ito ay talagang mapalad, hindi swerte. Amen. Na talagang nariyan ang patuloy na gabay at proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At dyan na po mga minamahal, natatapos ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayo pong lahat ay tumayo at tayo umawit sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwagsin, sapagkat langit ang tungon. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwagsin, sapagkat langit ang tungo. Hallelujah, hallelujah, amen, praise the Lord. Upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit,
praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, na tayo mag-alay ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the combined youth, singles, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah. Oh, purihin ka, Banal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Purihin natin dakilang Diyos. Pinsara pa. Ay may sama-samang dumulong muli sa trono ng biyaya na anong pinakamabal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Higit po natin ang pinakamainam na bagay mula sa ating dakilang Diyos. Ang kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu. Ngunit nariyan, ating mapagsalaksa. At maliban na tayo may mapatawa na pala Panginoon, malinis sa lahat ng anumang karumihan mo sa ating mga puso ay hindi natin mararamdaman. Kanya napakatamis at banal na presensya. At minsanan pa, tayo mo lahat mga minamahal ko'y panalangin na may pagsisimula sa ating mga puso. Dakilang Diyos na magbanal. Wala kami maililingit sa iyo. Wala kami maitatago. Ayagang lahat ng mga bagay na mga aming nagawa pagkakasala, pagsalagsa, karamihan mo ng Panginoon, maging ito'y aming sinalita. Naisip mo ng Panginoon, hallelujah. Malamang patawarin mo po kami. Huwag mo na magtignan, Panginoon, ay mga pagsalagsa, ay mga pagkakasala. Upang mahadlangan ang iyong nakilang pagpapala, Panginoon. Have mercy on us. Forgive us, O Lord. Sa pagkalat ng panalangin ng iyong taong nilangisan. Kasama ng aming mga minamahal na mga manggagawa. Hinihingi po namin ang lahat ng ito. Aming sinasaway ang lahat ng demonyo at lang ng kaaway. Cast out in our midst. Jesus' name. Hallelujah. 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 My life was out of tune and happiness eluded me. My life was bitterness and missing in a harmony. But then I met the Savior and received His gift of grace. And now my heart sings melody. My life was out of tune and happiness eluded me. My life was bitterness and missing in a harmony. But then I met the Savior and received
received this gift of grace, and now my heart sings a melody. Jesus is my music. I played with worldly toys, and emptiness frustrated me. My life was just a noise and lacking sensitivity. But then I met the Savior and saw His majesty. And now my life has symphony. Oh, Jesus is my music. Jesus is my song. Jesus is my music. I want to sing His praises all day long. Jesus is my music. Jesus is my song. Oh, Jesus is my music. I want to sing His praises all day long. Jesus is my music. Jesus is my song. I know Jesus is my music. I want to sing His praises all day long. Jesus is my music. Jesus is my song. Jesus is my music. I want to sing His praises all day long. Oh, Jesus is my music. Jesus is my song. Jesus is my music. I want to sing His praises all day long. I want to sing His praises all day long. I want to sing His praises all day long. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. God bless you, beloved choirs. Maraming salamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon na tayo po mga minamahal ko, hallelujah, patuloy na talagang binibiyayaan naman ang Panginoon ang kanyang masaganang presensya. Kanyang napakatamis, mga minamahal ko, hallelujah, na banal na presensya, mga minamahal ko, ating pong nararamdaman sa tuwi-tuwi na. At ito po ay talagang isang pagpapala para sa ating lahat, mga minamahal ko, hallelujah, ng mga anak ng Diyos. At tayo na po ay darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag po patungkol sa kahalagahan ng ating pong pagkakaloob, amen, ng ating mga ikasampung bahagi at mga handog. Ngunit bago ang lahat, mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri,
pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Kristo. Minsanan pa nating bigyan ng masigabong palakpak ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng gustong pagpalain, magsabi ng praise the Lord. Yun naman talaga mga minamahal ko ang ating pinakaasam na tayo po mga minamahal ko ay tumanggap ng masaganang biyaya ng mga Panginoon. At ang dobleng paggalang na may lakit na pagmamahal ay akin pong ibinibigay sa man of God, sa huling propeta ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan. At nariyan ang ating pong minamahal na Evangelista Weldes Almeida. At patuloy po natin inaalala ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear. At hindi po natin pwede makalimutan ito, mga minamahal ko. At nariyan ang kanila po mga minamahal at mga butihing mga anak na patuloy pa rin, mga minamahal ko, hallelujah, na nagpapagamit mga minamahal ko, hallelujah, para isulong mga minamahal ko ang talagang pag-ibanghelyo, mga minamahal ko ng pag-ibanghelyo sa lahat ng kinapal, mga minamahal ko, hallelujah. At ably assisted po ng ating mga beloved pastoral workers sa mga siwa ng ating mga beloved ordained preacher at ng kanyang mahal na anak. Sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, a blessed afternoon. Sa lahat ng ating mga beloved elders na kasama na po natin sa ngayon. At sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatiran na patuloy mga minamahal ko, hallelujah, na dumadalo at pinagtatrabaho ang kanila pong mga kaligtasan. At sa lahat ng ating pong mga webcast viewers na patuloy na umaantabay via Facebook live streaming at maging sa ating YouTube channel. Purihin natin pinakamamahal ang Panginoon Jesucristo. Sabi mga minamahal ko ng Aklat ng Kawikaan, Kabanatang 28, ang talatay 20, mga minamahal ko, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman ay walang pagsalang parurusahan. So mga minamahal ko, ating pong panandaliang balangkasin, mga minamahal ko, ang gusto ipabatid ng talatang ito, mga minamahal ko. Lahat muna, mga minamahal ko, ibagsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. So, mga minamahal ko, hallelujah. Alam po natin na ang pinaka-safe, the safest investment, ika nga, ay itong ating pagiging matapat sa mahal na Panginoon. Amen? Sapagkat ika nga, mga minamahal ko, hallelujah, ang mahal na Panginoon, nangako po siya na kanya pong paparamihin ang namang binhi na ating pong ipinagkakaloob. Amen? He is a multiplying God. At kailanman, mga minamahal ko, pag sinabing sure investment, mga minamahal ko, safe, hindi po ito mananakaw. Amen? Hindi po mawawala. Pero ang sabi nga minamahal ko ng talata ito, mga minamahal, those who make it haste to be rich shall not be innocent. Yung mga nagmamadaling yumaman, na ayaw mga minamahal ko maging tapat sa bahaging ito, pero pumapatol doon sa mga tinatawag na quick rich scheme. Naglipa na po ngayon mga minamahal ko yung mga shady investment, mga scam, na talagang nagpa-promise po mga minamahal ko sa mga tao. Hindi exempted ang mga Kristiyano. Kala natin mga minamahal ko, ibahin ang Kristiyano. Hindi, mga minamahal ko. Ayaw maging tapat sa pagbibigay pero pumapatol sa mga ganitong mga investment scam. Kasi nga, mga minamahal ko, ang dami pong naglipanan na nagpa-promise talaga. O, yayaman kang bigla. Yung investment mo na 10,000, within a month, magiging 50,000 yan. Ay, talaga naman, mga minamahal ko. Lumaki ang mata ng mga tao, mga minamahal ko. Kaya, mga minamahal ko, ang dami po, mga minamahal ko, na talagang abot langit ang pagsisisi sapagkat nakapaglagak po sila ng di kawasang halaga ng salapi. Anong nangyari mga minamahal ko? First 3 months, ang sarap mga minamahal ko sapagkat tumatanggap sila mga minamahal ng malalaking interes. 40,000, 60,000. Yung kapitbahay po namin mga minamahal ko, diyan sa barangay namin mga minamahal, naglagak mga minamahal ko ng 500,000 sa una. Di kumikita siya mga minamahal ko. Nakikinig po ba tayo mga minamahal? Ng malalaking interes, mga minamahal, 40,000, 60,000 mga minamahal ko. Ang sarap. Naingganya sa tuloy mga minamahal sapagkat ang sinabi nga mga minamahal ng company na lihiti mo daw sapagkat nakarehistro naman. Ganun po talaga yung mga scammers mga minamahal ko. Talagang, di ba? Sino ba naman ang mag-i-scam mga minamahal ko na talagang sa una pa lamang ay pagdududahan mo?
Para hindi pagdudahan, mga minamahal ko, talagang they appear to be legitimate, mga minamahal ko. Legit, mga minamahal ko. Pero mga minamahal ko, first 3 months, ang sarap pa. Nainganyo siya ngayon, mga minamahal ko, na dinoble yung kanyang investment, yung $500,000 ay ginawang, o kung talaga nakikinig kayo, dinoble, ginawang 1 million. Amen? Pero mga minamahal ko, kumusta naman? After 3 months, talaga medyo, kulang-kulang na ang ibinibigay ng company. At nung mga minamahal ko, nainis na siya at gusto na niyang bawiin yung kapital na 1M, hindi na niya mahanap. Yung mga tao behind this scam. So, ibig sabihin mga minamahal, nanlumo siya. Kasi nagtatrabaho siya abroad, mga minamahal ko, sa Saudi. Marami na siya talagang naipon, mga minamahal ko. Yung quick rich money scheme na ito, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang naglipa na. Amen? Pero ang sabi nga natin, doon sa mga nagmamadaling yumaman, ay walang salang paparusahan. Amen? Ito yung mga ibig sabihin nito, mga minamahal ko, ang dami pong nanlumo to the point, mga minamahal ko, na talagang gusto nang magpakamatay sapagkat hindi kawasang halaga ng salapi ang kanilang na-invest at nauwi lamang sa scam. Amen? Nalugi ng 600,000. Amen? Yung aking pong kakilala, mga minamahal ko, na asawa ng pamangkin ng aking beloved wife, mga minamahal ko, hindi sa tagdadahon sa kanya, mga minamahal ko. Talagang grabe ang kanyang pagpapagal sa abroad. Pero nalugi, mga minamahal ko, ng 600,000. Malaki po bang halaga ang 600,000 o maliit na halaga? Di ba, mga minamahal? Yung mga minamahal, totoo ang sinasabi ng Biblia. Bagamat, paunti-unti, pero saan ka? Doon sa quick rich money scheme na talagang they will promise heaven and earth, quick money, high returns, mga minamahal ko, kikita sigurado, mga minamahal ko, pero nawawala rin, na-scam ka. O dito, mga minamahal ko, sa paunti-unti, pero siguradong, mga minamahal ko, pagpapala ang ibibigay sa iyo ng mahal ng Panginoon. Amen? Pakatandaan po natin yan, ang lahat ng kayamanang hindi pinagpagalan ay nawawala din. Amen? Oy, Brother Noel, gusto kong yumaman ng madali. Pumila ka sa loto. Kilometrong pila. Yumaman ka nga. Pero kumusta naman? Amen? Yung mga nananalo sa loto, nakikita natin, mga minamahal ko, hallelujah, nauwi rin sa wala. Nasira ang kanilang buhay. Amen? Amen? Sapagkat hindi nila napanghawakan. Amen? Sapagkat ang tao, mga minamahal ko, kapag hindi ka mga naturuan kung paano humawak, amen? Na talaga hindi ka kukontrolin ng pera kapag hindi ka ready, ay talagang hawakan ka nito. Iko-control ka dito to the point, mga minamahal ko, na mawawala, mga minamahal ko, hallelujah, yung mga minamahal ko, katinuan mo at talagang mapapariwara ka, mapapahamak ka. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, grabe ang pangangaral, amen? Sa banal na ministry ito, mga minamahal ko, hallelujah, na tayo po ay maging matapat, amen? Sa tuwi-tuwi na mga minamahal, bagamat paunti-unti, amen? Bagamat mga minamahal ko, minsan mga minamahal ko talagang nariyan, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang hand to mouth, mga minamahal ko, pero sigurado. Pero ang mga minamahal ko, alam po natin ang sikreto, na kapag ka minultiply ng malaw Panginoon, ay talagang pag gusto niyang paramihin talaga, nalugod siya, mga minamahal ko, hallelujah, sa atin bilang matapat niyang mga anak, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mananagana tayo sa pagpapala. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, hallelujah. Kaya naman, mga minamahal, marami pong mga talagang patutuo ang ating pong mapapakinggan, from rags to riches na tinatawag. Dati-dating wala, mga minamahal ko, pero ngayon, mga minamahal ko, ay talagang sila po, mga minamahal ko, iniangat ng mga Panginoon sa kanilang kabuhayan. Amen? They rose from economic poverty, ika nga. Mga minamahal ko, hallelujah. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, talagang nagkaroon sila ng empowerment, kapasidad,
na kapag mga minamahal ko, hallelujah, may proyekto ang banal na iglesia, nangunguna sila, mga minamahal ko, hallelujah, na nagtataas ng kamay, mga minamahal ko, hallelujah, para makabahagi. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Yun ang mga minamahal ko, joy at happiness ng isang Kristiyano na talagang magkaroon siya ng kapasidad, mga minamahal ko, kakayahan na para ating mga minamahal ko, hallelujah, magamit ng mahal ng Panginoon. Subukan niyo mga minamahal ko, hallelujah, na wala kayong kakayahan, kapasidad, di ba? Malungkot. Sapagkat gusto mong tumulong pero wala ka namang magawa eh. Wala ka. Amen? Pero pagka meron ka, mga minamahal ko, hallelujah, yan, mga minamahal ko, hallelujah, diyan, mga minamahal ko, hallelujah, nangyayari, mga minamahal ko, hallelujah, yung talagang purpose ng Panginoon, talagang naisa sa katuparan. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, maging matapat sa tuwina. Amen? Dumaan man ng pandemya, mga minamahal ko, pero nakarinig tayo ng mga patotoo, mga minamahal ko, na hindi talaga nagbago yung kanilang katapatan sa pagbibigay. At talagang kahit na financially challenged sila, mga minamahal ko, sa mga panahon na ito, nagkukulang, mga minamahal ko, pero noon kang binawasan nila ang kanilang ikasampung bahagi at handog. Amen? Grabe ang kaluguran ng mga Panginoon. Huwag ka, mga minamahal ko, ganyan. Ang nakikita niya, mga minamahal ko, na halos talagang, kumbaga, kailangan naman natin, pero ayaw natin magkasala, ayaw natin magkulang sa bahaging ito. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, ang mahal ng Panginoon, gumagawa ng kaparaanan. Until now, mga minamahal ko, nabibless tayo. May mga patotoo, mga minamahal ko, hallelujah, kung paano ang mahal ng Panginoon ay gumawa ng kaparaanan. Amen? Ang ating beloved brother, mga minamahal ko, isang tsuper, mga minamahal ko, na alam naman natin, ang mga tsuper ngayon, mga minamahal ko, ay talagang na-displace. Kikita ko, mga minamahal ko, yung terminal dyan, mga minamahal ko, yung kanilang mga bus units, magdadalawang taon na, puro alikabok na, hindi nakakabiyahe. So ilang drivers ang nawalan ng trabaho? Ilang konduktor ang nawalan ng trabaho? Walang income sa ngayon. Pero ang ating mahal na kapatid, ang sabi niya, nawalan ako ng pasada, sabagat mga minamahal ko, hallelujah, bawal nga ang, di ba, ang mass transportation, mga minamahal ko. Amen? Ang sabi niya, mga minamahal ko, nagkaroon naman ako ng sari-sari store. Amen? So, mga minamahal ko, alternative, mga minamahal ko, income. Mga minamahal ko, bigay ng mahal ng Panginoon. Amen? At nung mga minamahal ko, magkapagtayo ako ng sari-sari store, at medyo kulang yung aking kinikita, ang sabi ng ating mahal na kapatid, biglang nakipag-communicate yung aking auntie sa akin na for how many years? 10 taon na singkat, walang hay ni hoy sa akin. Kung hindi yun hinipo ng malapayanan, sabi ng ating mga kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, di ba? 10 taon, di naman daw sila close. Pero mga nagulat na lamang siya, mga minamahal ko, hallelujah. At ang sabi nga sa ating beloved brother na ito, mga minamahal ko, nagpadala ako ng pera na pang grocery mo, pambili mo ng bigas. At nag-offer pa ng, ano yung in-offer niya, mga minamahal kong masinop na nating pinapakinggan? Puhunan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal ng Panginoon. Ngayong pandemic, ano bang gusto mong negosyong itayo? Bibigyan kita ng puhunan. Grabing konsiderasyon yan, grabing offer yan, mga minamahal. Amen? Sino sa atin dito, mga minamahal kung may ganong patotoo? Di ba? Siya lang. Amen? One of a kind. Palakpakan po natin ating pinakamamahal ng Panginoon. Grabing pagpapala, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi ng ating mahal na brother, nag-iisip pa. Di ba? Ano kaya, mga minamahal? Grabing offer, mga minamahal ko. Talagang pinag-iisip na lamang siya ng isang ng business, mga minamahal, na kanya pong na kanyang itatayo at talagang may puhunan na. Ang hirap kaya nun, mga minamahal, nag-iisip ka ng business pero wala ka pang puhunan, nahawak-hawak, di ba? Pero sa ating mahal na kapatid, mga minamahal ko, hallelujah, pinag-iisip na siya. Paano ipurihin natin ang pinakamamalaban? Grabe kung magpalang ating pinakamamalaban. Ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala. Ngunit siyang nagmamadaling yumaman. Huwag nang kakitaan ng mga Kristiyano pumipila pa sa mga lotto outlets. Amen? Mamaya-maya, ang mga Kristiyano, mga minamahal, lumapit doon sa kobrador ng wedding. Sana wala na. Amen? Amen? Mga quick reach, mga minamahal ko na scheme, mga minamahal ko na sinasabi, mga minamahal ko,
walang salang parurusahan sapagkat malulugi lamang, ma-scam. Amen? Ayaw paniwalaan ang pagbibigay ng may katapatan pero pumapatol doon sa mga scam-scam. Di ba? Mga minamahal, mag-iisip-isip tayo. Mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Sa halagang 10,000 mga minamahal ko, 2,000 ang 20% yan. Sa 10,000, sa 20,000 mga minamahal ko, 4,000. Sa 50,000, 10,000 mga minamahal ko. At doon sa tirang 80%, maaari pa tayo magkalob. Alam na po natin yan. Hindi ko na masyadong pakakahabaan mga minamahal ko. Hindi na nangangailangan ng paliwanag, ng gusto mga minamahal ko, hallelujah. At talagang araw-araw naman, bawat pananambahan, tayo po mga minamahal ko ay napapaliwanagan. Kaya mga minamahal ko, atin na pong ihanda ang ating pong mga tithes and love offering at minsanan pa, ibigay po natin, ihulog po natin doon sa offering cloth na may ngiti, may galak sa ating pong mga puso, mga minamahal ko. Narito po, ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, pang ipanalangin ang ating pong pagkakaloob. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon at mga minamahal ko, hallelujah. Ito po'y basbasan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama, banal Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, kami po'y nagpupuri, papasalamat, mahal na Panginoon, sa yugtong ito ng pagbibigay namin kaputandog, mahal na Panginoon, balik yung pag-atandog ng pag-ibig mula sa aming puso. Nagagalak, mahal na Panginoon, upang kami, mahal na Panginoon, pagpalain, mahal na Panginoon, kami makapanumbalik sa iyo, mahal na Panginoon. Basbasan at pagpalain mo po ang yugtong ito, mahal na Panginoon. Ang iyong pangako sa lahat ng iyong mga anak na matatapat, mahal na Panginoon, nabubuksan mo isang dungawan sa langit, hulog mo isang pagpapala na walang sapat silid kalalagyan. Masasawain mo ang lahat ng uri ng mananakmal sa aming buhay, mahal na Panginoon. Nagtatakip na maraming kasalanan ng iyong mga anak sapagkat nagagamit mo iyong anak sa panunumbalik na maraming kaluwas huling araw na ito, mahal na Panginoon, sa lahat ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Nakatapatan ng iyong anak sa piling mo, mahal na Panginoon. Salamat po, patuloy mong kausapin, kahabagan, mahal na Panginoon, yung mga anak na hindi pa tumatalibang sa yugtong ito. Tanman mo sila ng pananampalataya, kagalakan lubos, mahal na Panginoon, sa yugtong ito upang lahat ng pinangako'y makanta ng lahat yung mga anak hindi mapasalog ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito. Pagpalain mo din po, mahal na Panginoon, lahat na kaloob mo na trabaho, hayupan man pananim, mahal na Panginoon. Lahat ng uri ng pinagkakakitaan, mahal na Panginoon, pangako mo, mahal na Panginoon, gagawin mong ulo hindi buntot ang iyong mga anak, mahal na Panginoon, maging mahipon ang iyong mga kamay ng iyong mga anak, ay pagpapalain mo din po, mahal na Panginoon. Kabagan mo din po yung mga anak mo na walang trabaho, pagkakitaan, mahal na Panginoon, pagkalooban mo po sa malang kapamaran man, upang lahat ng iyong mga anak pagkamit na sa dakilang mong layunin ng pagpapalaganap ng iyong banal na salita sa buong sangkatauhan, mahal na Panginoon. Nang ibig mo ang lahat ay makalam ng katutunahan, makaligtas, mahal na Panginoon, sa pamamagitan ng misteryong ito na pinagpalat nilang isan mo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa bahaging ito kami nakakilala sa iyo. Sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise God.
Lord. Hallelujah. Karamala Panginoon, magbalik sa atin ng makamilyong beses sa patuloy po nating katapatan sa bahagi ito. At tayo na po mga minamahal ko, idara ko na sa pinakamahalagang bahagi ng ating po pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya bilang pagbibigay galang, hinihiling ko po ng lahat ay alerto ng tumayo. Amen. Tayo pong lahat ay tumayo na mga minamahal ko. Narito po ating pong pinagpalang mga aral. Ating pong beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. God bless po, beloved elder, beloved brother Noel Braganza. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O na kailan mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamalapang Yesu Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Lubos-labis po kami nagpupuring pasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa bawat sa amin, na kami po ay malaya na kapupupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. At marami pong salamat o malapang Jesus sa paglangis mo sa bawat yugto ng aming hallelujah, katatapos lamang na pananambahan o malapang Jesus, hallelujah, sa bawat yugto, hallelujah, mula sa mapapuring awitin, joyful, solemn, sa mga buhay na patutuo, na pinahayag ng mga pinagpalang mga anak, hallelujah, nagsilbing karagdagan sa aming pananampalataya, sa mapapuring awitin, alay sa iyo, na mapinagpalang mga awit sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, iyong ibinuhos ang iyong matamis sa banal na presensya, nagbigay kagalakan sa aming mga puso, sa pagbibigay ng aming kasapong bahagit handog, o malapang Jesus, narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita, subalit bago po ang lahat, o malapang Jesus, kami po ay buong pusong nagpapakumbaba, nagsusumamo, nagsisisi, humihingi po ng kapatawaran, lalo na po ang iyong abang lingkod, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. O mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa ganang akin, wala po akong magagawa, o mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, basaan lamang ako sa iyong harapan, hallelujah, ikaw po ang maglagay ng iyong mga salita na aking bibigkasin sa aking mga labi, langisan mo po ang iyong salita, maging ang iyong abang lingkod, o mahal na Panginoon Jesus, at buksan mo po ang pangunawa, ang kaisipan, aming beloved viewers, sa mga tagapakinig, sa mga minamahal kapatid, hallelujah, kahabagan mo po kami, malapang Jesus, hallelujah, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa mga kapangyarihang pangalan, pinakamamalapang Yesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, unbelief and doubt, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, ko ibubuhay niya. Amen. Ako po'y nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamalapang Yesu Kristo. Atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, then time proper of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family. At lagi po natin inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. Ating beloved Mama Dear, sa mga beloved elders po. Nakapiling po natin, beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy ni Amen. Katuwang po ating pong beloved Sister Ate Vines. Praise the Lord. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, at maging sa ating pong YouTube channel. Amen. Kung meron po tayong mga bisita, mga baguhan, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalapang Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palakpakan po mulit natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong ihanda yung ating pong
kwaderno, atin pong panulat, at lalong-lalo na po, mga minamahal, yung atin pong Bible, yan po ang pinakamahalaga. Amen? Wala na pong pinakamahalaga sa buong mundo, mga minamahal. Amen? Kundi ang banal na salita ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen? Kailangan, mga minamahal, karoon tayo ng kanya-kanyang Bible, mga minamahal. Amen? Hindi lamang yan, mga minamahal, amen? Hindi lamang po ito magiging palumuti sa ating tahanan, sapagkat ito po, mga minamahal, ay sinabi ng ating binasa noong nakaraang mga pag-aaral, mga minamahal, amen? Yan po, mga minamahal, ay araw at gabi. Ibig sabihin, habang ikaw ay nabubuhay, mga minamahal, amen? Habang tayo po ay nabubuhay, amen? Patuloy na pinangahawakan ng ating pinakamamalapayang Diyos, sinasabi nating nakaraang pinag-aralan, araw at gabi, babasahin mo ang banal na kasulatan upang masunod mo, amen? Upang masunod mo ang utos ng ating pinakamamalapayang Diyos, amen? Atin pong pamagatan, mga minamahal, amen? Ang ating pong pag-aaralan ay tungkol sa pagbabago, amen? Changes, mga minamahal, pagbabago, mga minamahal, amen? Sapagkat ang ito na po, mga minamahal, ay karaniwan na sa mga tao, mga minamahal, sa buong mundo, mga minamahal, ay nais ng pagbabago, amen? Nais ng changes, mga minamahal. Nais magbago ang kanilang kapalaran, amen? Yung kapalaran, mga minamahal, amen? Nais nilang baguhin sa pamamagitan ng kanilang sariling kakayanan, mga minamahal, amen? Ang bansang Pilipinas, mga minamahal, amen? Ay nais na rin ng pagbabago, mga minamahal, sapagkat sa pagkatapos ng Pangulong Ferdinand Marcos, mga minamahal, amen? Pagkatapos ng kanyang pangangasiwa, mga minamahal, sa kanyang pagiging leader ng Pilipinas, mga minamahal, amen? Ay wala na pong nangyari sa bansang Pilipinas, amen? Talagang totoo, naghihirap na po, mga minamahal, amen? At patuloy pa rin pong naghihirap hanggang ngayon, mga minamahal, hanggang ngayon, amen? Sa pamagitan ng pandemic na ito, mga minamahal, amen? Ang bansang lahat, halos, mga minamahal, amen? Lahat halos ng bansa sa buong mundo ay talagang apektado, mga minamahal, amen? Talagang bagsak na po ang ekonomiya, yung mga maraming nawala ng trabaho, amen? Maraming nawala ng pagkakakitaan, maging ang mga negosyante man, mga minamahal, amen? Ang mga restaurant, nagsara, ipinasara, mga minamahal, amen? Yung kanilang mga iba, yung mga lugawan nga lang, mga minamahal, lugawan na nga lamang, ipinasara pa, mga minamahal, amen? Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Nais natin ang pagbabago. Nais ng mamamayang Pilipino, amen, na makatikim, mga minamahal, ng kaginhawaan, amen, mga minamahal, at ang kanilang inaasahan, mga minamahal, amen, sa susunod na eleksyon, amen, sa susunod na eleksyon sa Mayo, amen, ay talagang walang ibang bukang bibig, nag-survey sa buo, mga minamahal, sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, sino ang lumabas na nangunguna, mga minamahal? Sino po ang lumabas na nangunguna? Walang iba, kundi si Bongbong Marcos, mga minamahal, amen? Si Bongbong Marcos. Sapagkat, mga minamahal, amen, ay ang tao naniniwala, mga minamahal, na si Bongbong Marcos na ang pag-asa. Siya na po ang sagot, mga minamahal, sa kahirapan ng Pilipinas, mga minamahal. Maaring hindi, maraming oo, maraming pwede, mga minamahal, amen. Hindi natin tiyak, mga minamahal. Subalit marami ang umaasa sa bansang sa parte ng Mindanao, sabi nila sa mga Muslim, yung mga Muslim, kapatiran mga Muslim, sabi nila nagising na kami sa katotohanan, sabi nila, mga minamahal. At nalaman na namin na ang sinira lang pala ang imahe ng mga Marcos, mga minamahal. Sinasabi ng ilan, mga minamahal. At talagang dito, solid kami dito, solid sa mga kapatid na Muslim, wala kami ibubuto dito kundi si Marcos. Sapagkat may pangako daw si Marcos, mga minamahal, amen, na yung ill-gotten wealth, mga minamahal, amen, yung ginto na tinatawag, mga minamahal, na tuni-tuniladang ginto, mga minamahal, amen, yan ay nakadeposito sa iba't ibang bangko, mga minamahal. At sabi nga po ng balita, mga minamahal, amen, yung interest pa lamang,
yung interest pa lamang ng ginto na nakadeposito sa mga bangko, sabi po, ay pwede na pong mabuhay ang mga Pilipino ng masagana. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Sumbali sa mga ilan, mga minamahal. Amen? Gusto nilang guminhawa, mga minamahal. Gusto nilang i-out yung kanyang lang sarili sa kahirapan. Nag-aaral sila, nag-aaral yung gabi. Mga minamahal, ginagawa nilang umaga. Nagtatrabaho sa gabi. Mga minamahal, amen. Nagtatrabaho sa umaga, nag-aaral sa gabi, working student, mga minamahal, amen. At yung iba, mga minamahal, inaasa nila yung kanilang kapalaran sa pagtaya sa wedding, amen. Sa pagtaya sa loto, amen. Wala naman na sigurong tumataya ng wedding at loto dito, mga minamahal, amen. Wala na po ba, mga minamahal? Palakpakan po natin ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Atin pong basahin, 2 Korinto 5:17. Amen. Amen. Praise the Lord. Dito po sa 2 Korinto 5:17. Kaya't kung sino man ang nakikristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na, narito sila'y pawang naging mga bago. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Sa ating pinakamamalapayang Jesus, God bless po. Sa ating pong Bible reader, ang ating dakilang Diyos ang magpala sa kanyang banal na salita. Amen. Sinasabi ng ating nabasa, 2 Corinthians chapter 5 verse 17, therefore if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away, behold, all things are become new. Amen. Ang sinabi ng ating nabasa, kung ikaw ay na kay Kristo, bagong nilalang ka na. Amen? May pagbabago, mga minamahal. Amen? Kaya sabi nga po, mga minamahal, yung iyong kapalaran, mga minamahal, yung iyong kahirapan, yung iyong kinalalagyan sa ngayon, mga minamahal, ating mga kababayan, yung kanilang kinalalagyan ngayon, mga minamahal, amen, ay talagang nasa hindi magandang kalagayan. Amen? Sapagkat sila, mga minamahal, hindi nila alam kung ano ang gagawin na sa kanilang mga sarili, mga minamahal, amen. Sunod-sunuran na sila, mga minamahal, amen, sa kung anong sabihin ng gobyerno. Bakit, mga minamahal? Sapagkat hirap na hirap ng tao, sasabihin nila, kailangan magpabaksin. Amen. Kailangan magpabaksin para matanggap mo ang ayuda. Amen. Kailangan matanggap ang ayuda kung mayroon kang baksin. Amen. At kailangan, mga minamahal, amen, face mask, face shield, social distancing, kung ano-ano pa, mga minamahal, bawal ang bata sa mall. Amen. Bawal ang magbiyahe, mga minamahal. Amen. Ang mga tao, mga minamahal, umaasa sa kapwa-tao, mga minamahal. Amen. Pero sabi ng ating ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Amen? Ibig sabihin, kapag ikaw ay naglingkod sa ating pinakamamalapayang Kristo, ikaw po, mga minamahal, tayo po na narito ay babaguhin ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen? May katotohanan, mga minamahal. Amen? Meron pong katotohanan. Bakit? Yung ating mga napakinggang mga patotoo. Amen? Sa pangangaral ng ating pong dearly and beloved Pastor, Weldy Estrada Almeida. Amen? Yung ating buhay na masalimuot, mga minamahal noon. Amen? Ng ating napakinggan ang salita ng Diyos mula sa bibig mismo ng man of God. Amen? Ating pong dearly and beloved Pastor, Weldy Estrada Almeida. Amen? Tayo pinagpalang lubos ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen? Yung iba sa atin, mga minamahal, saka baon-baon sa utang, sa kahirapan, nagkabaon-baon sa utang, umutang sa kung kani-kanino, sa mga 5-6, sa mga Bombay, sa kapitan. Amen? Kami nga po, mga minamahal, na umutang kami, kapitan, mga minamahal, sa kapitan pa. Kapag na noon, mga minamahal, talagang kapit sa patalim yung aming pong buhay, mga minamahal. Amen. Sapagkat nais naming dagdagan yung aming kapital, pambili ng aming paninda, kung sino ang aming inutangan, mga minamahal. At yung aming inutangan, hindi namin alam, talagang iskandaloso po, mga minamahal. Mas lalong kapitan noon, mga minamahal dyan sa Burgos. Talagang sabi niya, kung hindi ka magbayad, ikakandado namin yung pwesto ninyo. Sabi niya, mga minamahal. Amen.
Subalit, mga minamahal, na talagang kinahahabagan pa rin po tayo ng ating pinakamamalapayang Jesus, mga minamahal. Amen? At patuloy na yung kanyang salita, hindi man lang naging totoo, mga minamahal. Dahil yan sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Yan po ay nung kami po ay nanlamig, mga minamahal. Nanlamig sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Yung pag-utang, mga minamahal, ay amin pong nagawa. Subalit ngayon, kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, ay hindi na po, mga minamahal, talagang ang aming buhay, ang aming kapalaran ay amin na lang pong iniaasa sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang mga umaasa sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ba tayo, mga minamahal, umaasa sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus? Sigurado tayo, mga minamahal. Amen? Sa mahal na Panginoon Jesus lang, hindi kang kani-kanino, hindi sa mga doktor. Amen? Kung may nagipit tayo, mga minamahal, huwag tayong lalapit, mga minamahal. Amen? Ang una-una nating tatawagan, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sapagkat sinasabi ng ating nabasa, kung ang sino man ay na kay Kristo, mga minamahal. Amen? Siya'y bagong nilalang, mga minamahal. Amen? Yung ating dating mga sasamang pag-uugali, amen? Wala na. Amen? Sigurado, mga minamahal, wala na po ba? Hindi na po mainitin ang ulo. Amen? Hindi na po ba nagmumura? Amen? Hindi na po ba nagtatanim ng galit ang mga kapatid? Kundi nagtatanim na lang ng gulay, mga minamahal, sa bahay, hindi na galit, mga minamahal. Amen? Sapagkat kapag nagtanim ka ng galit, mga minamahal, ikay napuput sa kapatid mo, sinasabi ng Bible, mamamatay tao ka, mga minamahal. Amen? Yan ay kasalanan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Magtanim na lang ng gulay sa panahon ngayon, mga minamahal, amen? Kailangan natin ng pagkain, gulay, masusustansya, amen? Libre pa, mga minamahal. Kung bibilin mo ngayon yan sa tindahan, mahal na mahal yan, mga minamahal, amen? Mahal na mahal. Makakatipid tayo ng lubos, mga minamahal, amen? At hindi na rin tayo, yung mga bisyo natin noon, mga minamahal, amen? Wala na po ba? Naalis na po ba sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus? Amen? Namula ba nang tayo po'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus? Talaga po bang binago na po ba tayong lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus? Pumalakpak po ang mga binago ng lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Yan ang ating pong talagang maipagmamalaki. Amen? Talagang ipagmamalaki mo ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi mo ikakahiya. Amen? Kahit saan ka pumunta, hindi mo ikakahiya na meron kang Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Na handang magbago. Amen? Ng anumang katayuan. Amen? Sapagkat ang ating pinaglilingkurang Diyos dito, mga minamahal, amen, ay Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen? Sabi nga po, mga minamahal, amen, ay nothing is impossible, mga minamahal, amen. Walang imposible sa Diyos, mga minamahal, amen. Kayang-kaya niyang baliktarin ang pangyayari, mga minamahal, amen. Ibig sabihin, yung iyong kahirapan, mga minamahal, mahirap ka dati, kayang-kaya ka niyang pagyamanin, mga minamahal, amen. Kung ikaw man ay mayaman, subalit mapagmataas ka, kayang-kaya ka rin ibagsak ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sapagkat ang ating dakilang Diyos, ayaw niya sa ma-pride, mga minamahal. Ayaw niya sa matataas, mga minamahal na tao. Yung matitigas ang liig, sabi ng ating beloved ordained preacher. Amen? Yung kapag lumakad, halos wala nang kilala, mga minamahal. Amen? Kapag nasalubong mo sa ibang nung una, hindi pa pinagyaman ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang praise the Lord, brother. Praise the Lord. Sis, praise the Lord po. Talagang mga minamahal ay talagang kung todo shake hands, mga minamahal. Ngayon, pinagyaman na. Naku, antigas ng liig. Halos mabali na, mga minamahal. Hindi na, wala nang kilala, mga minamahal. Sino ang kilala? Yung kapwa niya na lang pinagpala, mga minamahal. Amen. Hindi po rin binago, mga minamahal. Amen. Ibig sabihin, wala ka pa kay Kristo niyan, mga minamahal. Kapag sinasabi manimal, kung ang sino man, amen? Ibig sabihin, kung ang sino man na kay Kristo, ibig sabihin, nananatili ka sa daan ng ating dakilang Diyos. Amen? Kung kilala mo ang Diyos na iyong pinaglilingkuran, magiging gayon din ikaw, mga minamahal. Amen? Magiging gayon din ikaw. Amen? Ang Diyos na ating pinaglilingkuran, amen? Diyos na mapagpakumbaba. Amen? Diyos na mapagpakumbaba. Siya'y hari, siya ay Diyos. Sa langit, iniwan ang kanyang pagka-Diyos, bumaba sa lupa, nagkatawang tao, nabayubay sa krus, amen? Lahat ng ating mga kasalanan, inako ng ating dakilang Diyos, amen? Kaya wala tayong karapatan, amen?
Ni sa panaginip man lamang, huwag mo nang panaginipin, mga minamahal. Amen? Na ikay magmataas. Amen? Huwag mo nang panaginipan pa, mga minamahal. Huwag mo nang isipin pa, mga minamahal. Ang isipin mo, mga minamahal, kung paano ka magiging matuwid sa harapan ng ating pinakamamalapeng Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapeng Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Subalit sa buhay ng isang Kristiyano, hindi sa lahat ng oras, mga minamahal, amen, ay laging maginhawa. Puro kaginhawaan, puro kasiganaan, puro walang kalungkutan, puro kagalakan, hindi po, mga minamahal, amen. Mas marami po ang sakripisyo, amen. Mas marami po ang, sabi nga po, ang kabagabagan at kahirapan, mga minamahal, amen. Ating pong basahin, mga minamahal. Aklat po ng awit, 119, 143, talatay 143, at isunod po natin ang basa. Sabay po natin basahin, aklat muli ng awit, 34, talatay 19. Amen? Amen. Sa aklat ng Salmo, kabanatay 119, ang talata ay 143. Praise the Lord. Amen. Kabagabagan at kahirapan ay humawak sa akin, gayon may ang mga utos mo ay aking kaaliwan. Sa Salmo 34:19. Amen. Sa aklat ng Salmo, kabanatay 34, talata ay 19, ito pang nakasulat, marami ang kadalamhatian ng matuwid, ngunit inililigtas ng Panginoon sa lahat. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamamalapeng Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Itong bagay na ito, mga minamahal, hindi na po natin ito pagtataghan. Amen? Kabagabagan at kahirapan ay humawak sa akin. Amen? Yan po ang talagang pumipigil sa mga Kristiyano, mga minamahal. Gayon may ang mga utos mo'y aking kaaliwan. Amen? Sapagkat darating at darating ang kabagabagan. Amen? Ang kahirapan sa bawat tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Sapagkat sino ang may gawa? Ang kaaway, mga minamahal. Amen? Subalit kapag dumating daw, mga minamahal, ang kabagabagan at kahirapan, ano ang magiging ating kaaliwan? Hinasabi nating nabasa, mga minamahal, wala tayong magiging kaaliwan, kundi ang utos ng ating dakilang Diyos. Amen? Nasa gitna ka ng kabagabagan, nasa gitna ka ng kahirapan, wala kang ibang gagawin kundi sundin ang utos ng ating pinakamamalapeng Diyos. Huwag mong hihiwalayan, amen? Huwag mong hihiwalayan ang utos, ang daan ng ating pinakamamalapeng Diyos, amen? Huwag mong kalilimutan, lagi mong aalalahanin, lagi mong bubulay-bulayin, amen? Sapagkat sabi ng ating sunod na talata, marami ang kadalamhatian ng matuwid. Amen? Marami ang kadalamhatian ng matuwid, ngunit inililigtas ng Panginoon sa lahat. Amen? Kapag sinunod mo ang utos ng ating dakilang Diyos, nasa kadalamhatian ka, nasa kabagabagan ka, mga minamahal, nasa kalungkutan ka, subalit patuloy ka pa rin, nagpupuri sa ating pinakamamalapeng Diyos, wala kang pamasahe, malayo ang bahay mo, nagtsatsaga ka, mga minamahal, lakarin ang ilang kilometro, makapunta ka lamang sa gawain ng ating dakilang Diyos. Amen? Wala ka halos makain sa bahay. Amen? Subalit patuloy mong ibinibigay ang iyong ikasampung bahagi at handog. Anong sabi ng ating sunod na talata? Ngunit inililigtas ng Panginoon sa lahat. Kapag sinunod mo ang utos ng ating pinakamamalapeng Diyos. Amen? Sapagkat yan lamang po ay pagsubok. Amen? Susubukin ka ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kung hanggang kailan, amen? Kung hanggang saan ang iyong pagtatapat, ang iyong paglilingkod sa ating pinakamamalapeng Diyos. Kung ikaw ba ay mananatili pa rin sa ating pinakamamahal na Diyos. Amen? Kapag hindi ka sumunod sa utos ng ating dakilang Diyos, hiwalay ka na sa ating pinakamamalapeng Diyos. Yan lamang po, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapeng Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Ating pong basahin ang aklat po ng Salmo 101, 6 at Job 11:18, mga minamahal. Amen? Sapagkat inililigtas ng Panginoon sa lahat, sapagkat ang mata ng ating dakilang Diyos nakatitig. Amen? Nakatitig sa mga matuwid. Ating pong basahin, mga minamahal. Kaya't kapag nakahirapan ka, nasa kabagabagan ka, patuloy ka pa rin magtapat upang yung mata ng ating dakilang Diyos ay nakatitig sa iyo, mga minamahal. Ako na lamang po, mga minamahal. Amen? Aklat po ng Salmo 101, talatay 6, ang mga mata ko'y itititig ko sa mga tapat
sa lupain. Amen? Upang sila'y makatahan na kasama ko, siya na lumalakad na sakdal na daan, siya'y mangangasiwa sa akin. Job 11:18. Amen? At ikaw ay matitiwasay sapagkat may pag-asa. Amen? Oo, ikaw ay magsiyasat sa palibot mo at magpapahinga kang tiwasay. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Nasa kabagabagan ka, nasa kahirapan ka, subalit ang iyong kaaliwan ay ang utos ng ating dakilang Diyos. Sinabi po ng ating nabasa, mga minamahal, iingatan ka sa lahat ng ating pinakamamalapang Diyos. Bakit? Sapagkat ang mga mata ng ating pinakamamalapang Diyos nakatitig sa inyo, sa atin na mga matatapat na nasa lupain. Amen? At sila'y nananahan na kasama ng ating dakilang Diyos na siyang lumalakad na sakdal sa daan. Amen? Sakdal sa daan. Amen? Siya'y mangangasiwa sa akin. Kaya nga po naririnig natin, mga minamahal, sa mga nag-i-exalt ng giving. Amen? Ang nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa kanyang mga tagapangasiwa ay masumpungang tapat. Amen? Tayo'y tagapangasiwa lamang ng ating dakilang Diyos. Amen? Wala tayong pag-aari, mga minamahal. Amen? Wala tayong pag-aari, mga minamahal. Yung ating mga tinatangkilik ngayon, hindi natin yan pag-aari. Bakit, mga minamahal? Kapag tayo ba'y na kinuha na ng ating dakilang Diyos, meron po ba tayong madadala kahit isang kusing? Wala po. Amen. Kaya magpayaman ka, magpalago ka ng iyong negosyo, amen? Mag-aral ka ng mag-aral, amen? Hindi masamang mag-aral, amen? Basta't sabi nga po, unahin mo lamang ang katwiran at ang kaharian ng ating dakilang Diyos, amen? At magtrabaho ka ng magtrabaho, amen? Hindi naman masamang magtrabaho. Basta't sa oras, sa araw ng pananambahan, amen? Talagang inuuna mo ang kalooban ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Uunahin mo ang iyong trabaho, mga minamahal, hindi ka na dadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Amen? At sa iyong pagtatrabaho, siyempre, mga minamahal, yung iyong amo, sasabihin ng iyong amo, kung ikaw ay sister, sis, bawal ang nakapalda rito. Amen? Sasabihin yan, sapagkat mayroong mga company, bawal talaga, mga minamahal. Amen? Dapat dito maiksi ang palda, yung miniskirt na sinasabi nila, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, amen, kapag inuuna mo nga, mga minamahal, meron tayong mga kapatid dito, mga minamahal, amen. Sabi nila, sa PE teacher nila, ay, bawal yung palda. Sabi ng PE teacher nila. Subalit yung ating beloved kapatid, teacher, sapagkat sa amin, sa Jesus Miracle Crusade, maigpit na ipinatutupad ang pamumuhay ng kabanalan. Sapagkat itong pagsusuot ng aming ng may kabanalan, ito po ay kalooban ng Diyos. Amen? Anong sabi ng PE teacher? Ayun pa, yan po ba? Sa bagay, maganda nga tignan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapang Diyos. Kaya po, mga minamahal, amen? Maging sa pag-aaral man, mga minamahal, amen? Sa pag-aaral, mayroong mga kapatiran tayo, mga minamahal, talagang kapag dumarating ang araw ng Miyerkules, talagang uma-absent sila. Mga minamahal, uma-absent, mga minamahal. Anong sabi ng ating beloved kapatid, beloved brother John, amen, Aquino? Yung kanyang unang pagdalo, mga minamahal, hindi pa alam ng kanyang teacher, anong kanyang grade? 70. Amen? Subalit nung nalaman, mga minamahal, Diyan, saan ka ba pumupunta? Sabi ng kanyang teacher, mga minamahal. Amen? Dumadalo po ako sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ganun ba? Maganda yan. Sige, araw ng Miyerkules, dumalo ka lang. Ako na ang bahala sa iyo. Amen? Anong kanyang grado, mga minamahal? Naging 85. Amen? Purihin ang ating pinakamamalapang Diyos. Meron naman po tayo, nagtatrabaho nga, mga minamahal. Nagtatrabaho, hindi talaga masamang magtrabaho. Amen? Ang pagtatrabaho ay kailangan upang meron tayong may pangtustos habang ating hinihintay. Amen? Ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sa pagtatrabaho, mga minamahal kapatid, mga minamahal, pag-araw ng gawain, mga minamahal, talagang bumabiyahe pa yan. Yung kanilang sahod, mga minamahal, ay
kulang pa, mga minamahal, doon sa kanilang pamasahe, papunta sa gawain, mga minamahal. Amen. At sabi nga po, yung patutuo nga po na talagang tumanim sa aking puso, mga minamahal, na talagang hindi pinabayaan ang paglilingkod, mga minamahal. Kaya sabi ng kanyang boss, sabi, pinatawag siya, mga minamahal, ipinatawag siya. Pumupunta ka, saan ka ba pumupunta? Umuwi ako para dumalo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ay, yung sasahuri mo ng kinsinas, sa pag-uwi-uwi mo, ay wala ka nang sasahurin. Mga minamahal. Amen. Kulang pa. Anong ipapakain mo sa iyong pamilya? Sabi ng kanyang boss. Nagpatuloy yung ating beloved kapatid, mga minamahal. Nagpatuloy. Amen. At sabi nga po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, hindi liko upang hindi alalahanin, mga minamahal, ang iyong ginagawa, mga minamahal, ang iyong pagsasakripisyo, maging kaliit-liitang bagay, mga minamahal, maging pinakamaliit na pagsasakripisyo mo, mga minamahal, hindi yan kinalilimutan ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Nakasulat yan, mga minamahal. Nakasulat yan sa Book of Remembrance, mga minamahal. Lagi yung inaalala ng ating pinakamamalapayang Jesus. Kung yan lagi ang iyong ginagawa, lagi kang nagsasakripisyo, naiipon ang iyong ginagawang kabutihan sa ating pinakamamalapayang Jesus. Kaya yung ating beloved kapatid, yung brother, mga minamahal, ipinatawag siya sa kumpanya, mga minamahal. Amen. Ipinatawag siya, mga minamahal. At anong ginawa ng kanyang boss, mga minamahal? Itinaas siya sa kanyang posisyon, mga minamahal. Amen. From janitor to manager, mga minamahal. From janitor to supervisor, mga minamahal. Amen. At sabi pa, pinapunta siya doon sa garahe, mga minamahal. Halika, samahan mo ko sa aking garahe, mga minamahal. At pagpunta nila sa garahe, sige, mamili ka na kung anong kotse ang gusto mo at sa iyo na. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen? Kaya nga po, kapag tayo po ay nanatili sa ating pinakamamalapayang Jesus, ang sino man ay na kay Kristo, amen, siya'y bagong nilalang. Amen? Hindi ka mananatili sa iyong kahirapan. Amen? Hindi ka mananatili sa iyong masamang ugali. At higit sa lahat, mga minamahal, ang iyong kaluluwa, mga minamahal, amen, ligtas sa kapahamakan. Amen? Ang iyong kaluluwa, ligtas sa pagkahapahamag. Amen? Nagbago na ang iyong kapalaran. Hindi katulad noong una, mga minamahal, yung ating buhay, iniaasa natin sa gulong ng palad. Amen? Tataya tayo sa weteng upang swertihin, manalo. Tataya tayo sa loto. Amen? Upang swertihin, manalo. Amen? Subalit kapag tayo tumaya, mga minamahal, amen, yung iba, mga minamahal, talagang araw-araw na ginawa ng Diyos, mga minamahal. Mas paggising ng umaga, pagmulat ng mata, mga minamahal, nire-review na yung kanilang numero, mga minamahal, na itataya doon sa loto, mga minamahal. Meron nga akong dyan sa Unitap, mga minamahal, sabi niya, 4 na numero na daw yung tinawag doon sa loto. At sabi ng asawa niya, huminahon ka, asawa, huminahon ka sapagkat sa daw halos hindi na makahinga, mga minamahal. At sabi nga po, nung hindi natawag ng pang-5 numero, sabi niya, nakahinga daw siya ng maliwag. Buti hindi natawag yung 5 numero, mga minamahal, o kung yung pang-6, sigurado, aatakihin siya sa puso. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapayang. Hindi na natin iniaasa sa gulong ng palad. Amen? Sapagkat, mga minamahal, sinasabi ng ilan, minsan ikay nasa taas, ikaw ay nasa baba. Amen? Sabi ng ating binasa, kung ang sino man ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang. Amen? Sabi ng ating pinakamamalapayang Jesus, kung susundin mo lahat ng aking mga utos, amen, pagpapalain kita. Aapawan ka, o-overtikan ka ng masaganang pagpapala. Amen? O-overtikan ka ng masaganang pagpapala. Amen? Aapawan ka, hindi ka magiging buntot. Ito yon, mga minamahal. Amen? Hindi ka mapupunta sa ilalim. Amen? Basta't ikaw ay na kay Kristo. Amen? Ikaw ay iibabaw. Amen? Kaya't may pagbabago. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga po, sabi nga po, ang mga mata ko'y itititig ko sa mga tapat sa lupain. Kailangan masumpungan kang tapat. Amen? Lalo na sa pagbibigay ng ating 10 bahagi at handog. Kaya nga kapag ikaw ay tapat, pangangasiwain ka ng ating dakilang Diyos sa lahat ng kanyang mga ari-arian. Amen?
Kanya lahat ito, mga minamahal. Pag-aari lahat ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At ikaw ay matitiwasay sapagkat may pag-asa. Amen? Sa panahon natin ngayon, walang katiwasayan. Amen? Walang katiwasayan. Amen? Oo, ikaw ay magsiyasat sa palibot mo. Siyasatin mo ang palibot mo, mga minamahal. Marami ang nakaburol ngayon. Amen? Makita mo lamang nakaburol dahil sa COVID-19, mga minamahal. Yung iba, pneumonia lang, mga minamahal. Namatay sa sakit sa puso, mga minamahal, sabi COVID-19 na. Amen. Kagaya ng ating beloved na nanay, mga minamahal. Amen. Talagang pneumonia, mga minamahal. Pneumonia. Hindi lang ang ating beloved na kapatid, mga minamahal. Yung iba, mga minamahal, namatay sa Maynila. Pneumonia, mga minamahal. Automatic COVID-19. Mga minamahal, hindi yan lalabas ng ospital na buo yung katawan. Amen. Lalabas yan, mga minamahal, sa ospital, dediretso yan doon sa cremation, mga minamahal. Sa crematory, mga minamahal. I-cremate, mga minamahal. Amen. Paglabas niyan, mga minamahal, abo na. Amen. Abo na. Kaya sabi nga po, ikaw ay matitiwasay sapagkat may pag-asa. Amen. May pag-asa lahat ng naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. May pag-asa. Ikaw ay magsiyasat sa palibot mo. Siyasatin mo ang palibot mo. Diba? Mga minamahal, nakikita mo ang ating mga kababayan. Hirap na hirap, mga minamahal. Naghihirap. Todo complain. Ano ba naman ang gobyerno natin ngayon? Mga minamahal, sabi nila, mga minamahal. Subalit ikaw na naglilingkod ng tapat sa ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Sinasabi po ng ating nabasa, magpapahinga kang tiwasay. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalaking Jesus. Amen? Kaya tatalikod pa ba tayo, mga minamahal? Amen? Tatalikod ba tayo? Iiba ba tayo ng landas? Iiba pa ba tayo ng daan? Atin pong pagkalilimutan ang daan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Hindi po, mga minamahal. Amen? Huwag po nating kalimutan ang daan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ating basahin, mga minamahal. Malapit na po tayong magtapos. Amen? Ang John 15:7, mga minamahal. At unang Samuel 2:7. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa 1:15, 7. Kung magkagay magsipanatili sa akin at ang mga salita ko'y magsipanatili sa inyo, ay hingin ninyo ang anumang inyong ibigin at aking gagawin sa inyo. Amen. Praise the Lord. Amen. At may nalagpasan po tayo, mga minamahal. Doon po pala sa Job 11:20, mga minamahal. Amen. Atin na po nga para po yan mamaya, mga minamahal. Amen. Yung Job 11:20, pakibasa po. Job 11:20. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Job 11:20. Praise the Lord. Ngunit ang mga mata na masama ay mga ngalumata at mawawalan sila ng daang tatakasan at ang kanilang pag-asa ay pagkalagot ng hininga. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalapeng Diyos. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamalapeng Diyos. Kung yung tapat, mga minamahal, sinasabing magpapahinga ng tiwasay, subalit yung mga tumatalikod, mga minamahal, amen, sa mga tumalikod, ayaw ng dumalo sa gawain ng ating pinakamalapeng Diyos, ayaw sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, siya'y magiging masama sa paningin ng ating pinakamalapeng Diyos. Amen? Kaya sabi ng Job 11:20, mga minamahal, ngunit ang mga mata ng masama ay mangangalumata. Amen? Yung mga mata ng mga nagsisitalikod, ayaw sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Yung iba, mga minamahal, nangangalumata. Saan? Sa paglalaro ng ML, mga minamahal, amen? Kikita mo yung mata, malaking-malaki, parang kuwago, amen? Malaking-malaki, nakakatakot. Sabi nga, parang nag-take ng drugs, mga minamahal. Ilang gramo kaya ang tinik noon, mga minamahal, amen? Yan po, mga minamahal, sapagkat totoo ang sinasabi ng Biblia. Amen? Yung mga naglalaro ng ML, kung matulog na yan, alas 4, alas 5 na po ng madaling araw yan. Kaya sinabi po, ngunit ang mga mata ng masama ay mangangalumata. Amen? At mawawalan sila ng daang tatakasan. Wala silang kapag-apag-asa, mga minamahal. Amen? At ang kanilang pag-asa ay pagkalagot ng hininga.
Matatawag bang pag-asa yung pagkalagot nila ng hininga? Hindi pa rin po. Matatakasan nila ang buhay dito sa ibabaw ng mundo, subalit yung kasunod na buhay, hindi sila makakatakas. Amen? Ang sabi ng Bible, saan pupunta ang taong masama? Doon, mga minamahal, sa dagat-dagatang apoy. Amen? Kaya't kapag ikaw ay nabubuhay sa ibabaw ng mundo, wala kang ibang gagawin, kundi ang maglingkod sa ating pinakamamalapeng Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapeng Diyos. Everybody shout, praise the Lord! At yung ating huling talata, mga minamahal, amen? Yung John chapter 15, verse 7, amen? Kung kayo'y magsipanatili sa akin at ang mga salita ko'y magsipanatili sa inyo, ay hingin ninyo ang anumang inyong ibigin at gagawin sa iyo. Amen? Ang sino mang magsipanatili sa ating pinakamamalapeng Jesus. Kaya yung una nating bersikulo, mga minamahal, yung ating ikalawang aklat ng Korinto 5:17, mga minamahal, amen, ay kung ang sino man ay na kay Kristo, amen, mapapatunayan natin na tayo ay na kay Kristo kung tayo po ay magsisipanatili sa Kanya. Amen? At ang Kanyang utos ay mananatili sa atin. Tayo po ay nakatitiyak, mga minamahal, na tayo po ay nananatili sa ating pinakamamalapeng Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapeng Diyos. Ay hingin ninyo ang anumang inyong ibigin. Amen? Hingin, mga minamahal, amen. Hingin ninyo, mga minamahal, ano po bang nais natin ngayon, mga minamahal, amen. Ang mga iba sa atin, siguro nais, mahal na Panginoon, bigyan mo ko ng 5 million, amen. Yung iba, magarang kotse, amen. Yung iba, bagong cellphone, mahal na Panginoon, para maganda yung paglalaro ko ng ML. O kaya, yung iba, para doon sa maganda ang camera ng cellphone ko, para maging maganda yung pagtitiktok ko. Hindi yan ibibigay ng ating dakilang Diyos. Amen. Hindi yan ibibigay sapagkat makakasama sa iyo yan, mga minamahal. Amen. Milyon-milyon ang hihingin mo sa mahal na Panginoon, maaari kang mawala sa piling ng ating dakilang Diyos. Ano ang ating hihilingin, mga minamahal? Amen. Ang ating hihilingin, walang iba sa ating pinakamamalapeng Jesus, yung manatili tayo sa piling niya. Amen? Yung tayo po ay patuloy na panghawakan ng ating pinakamamalapeng Diyos. Tayo po'y tumayo, ating pong awitan, ating pinakamamalapeng Jesus. Ako ay para bang nag-iisa. Ating pasalamatan, ating pinakamamalapeng Jesus, mga minamahal. Amen? Sapagkat atin siyang nakilala sa ministeryong ito sa pamamagitan po ng ating pong dearly and beloved Pastor, Weldy Estrada Almeida. Kay tagal hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dati ako ay para bang
mayroon pang mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, kay tagal, hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. o salamat, Nakilala kita. Purihin ang ating pinakamama na pa Jesus, mga minamahal. Kung may nais man tayong dapat ipagpasalamat sa ating pinakamama na pa Jesus, yun ay yung nakilala natin ang ating pinakamamahal na pa Jesus. Nang mula ng ating makilala ang ating pinakamamahal na pa Jesus, mga minamahal, binagong lubos yung ating mga buhay. Dati nasa kahirapan, inangat, pinagpala ng ating dakilang Diyos. Di ba kay sarap alalahanin, mga minamahal, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus?
Kay sarap isipin, bulay-bulayin, maging sa ating mga tahanan, sa ating pagtulog, sa ating paggising. Ang iba sa atin, maisip lamang ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nararamdaman na nila ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Sapagkat lagi nilang inaalala, lagi nilang binubulay-bulay, mga minamahal, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa kabila ng ating mga pagkukulang, nariyan lagi ang ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Hindi tayo pinababayaan, lalong-lalo na sa oras na ito, mga minamahal. Kung kailangan natin ng tulong, mga minamahal, kailangan natin ng tagapagligtas sa oras na ito, ang ating pinakamamahal na Jesus, nariyan agad. Amen. Agad-agad sumasaklulo sa bawat isa atin. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil ang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan na aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Well Estrada Almeida. Lubos-labis po kami nagpupuring pasalamat sa dakilang pagkakataon privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban, patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo magos sa krus ng Kalbaryo. Amin pong dinadalangin, amin pong dearly and beloved Pastor Well Estrada Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabayan pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Hallelujah, hallelujah. At mahal na Diyos, abutin mo po ng iyong mapagpalang kamay ang pangailangan ng bawat isa na narito, o mahal na Diyos, maging sa aming mga beloved viewers. Hallelujah. Pagpalain mo po sila, o mahal na Diyos. Hallelujah. Hipuin mo po ang kanilang mga puso na sila po'y maglingkod na po sa iyo, sa mga minamahal na kapatid. Hallelujah. Tugunan mo po, malapayang Jesus. Hallelujah. Ang lahat ng kanilang pangailangan, o malapayang Jesus, i-provide mo po ang lahat ay pangailangan, o malapayang Jesus. Pagpalain mo po kaming lahat, malapayang Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Pagkalin mo po ang lahat na aming makaramdaman. Hallelujah. Pawiin mo po ang kalungkutan sa aming mga puso. Palitan mo ng kagalakan, o malapayang Jesus. Hallelujah. At kapayapaan sa aming puso at isipan. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y dumako mga minamahal sa ating pong personal needs. Amen. Kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa parte ng may karamdaman sa katawan. Ating pong isipin, ating pong dearly and beloved Pastor Well Estrada Almeida ang naglelehan po sa atin. Amen. Sabay-sabay po natin yung palayasin sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. O dakila mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Well Estrada Almeida, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, COVID-19, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, hallelujah, rheuma, arthritis, kidney trouble, demonyo ng kahirapan, sa pangalan ni Jesus, cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now, be healed right now, in the mighty name of our dearest Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong palakpakan muna ng malakas, mga minamahal. Ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y tatalon, 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Wala pong magbibiro. Amen. Wala pong magbibiro. Sabay-sabay po tayong tatalon. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal Diyos. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal Diyos po lamang. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa announcement. Atin na pong pinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved Alvin or beloved Elder. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon Jesus maminamahal. Salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na ating napakinggan. At talagang tayo po ay nag-aasam na talagang tayo po ay totoong binago na ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At wala na pong sumasamba na nagsasakripisyo na pabalik-balik, paulit-ulit ginagawa yung mga ayaw ng ating mahal na Panginoon. Dahil ang mga gumagawa doon ng mga bagay na yan, maliwanag po yung ating pinag-uusapan, pinag-aaralan, walang patutunguhan. Amen?
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. At maminamahal, akin pong samantalahin ang pagkakataon ito na i-remind sa mga kapatiran natin. Medyo nag-iingat po tayo maminamahal dahil kahapon dumalaw kami doon sa puntod ng aking beloved sweetheart, Dear Marilis. At talagang naabutan namin na mayroon pong inilibing na positive ng COVID-19. Hindi kami pinapapasok dahil bawal daw. At talagang nag-antay kami dahil yun pala, kapapasok lang, halos nasusundan namin. So sa madaling salita, maminamahal, talagang sa ngayon ay hindi talaga natin alam ang mga carrier. Napapasukan na po tayo dito. Alam ko po, at kung hindi na lamang sa habag ng mahal na Panginoon, sa ating pananampalataya na bago nga pumasok dito yung mga positibo o positive sa COVID-19 ay lusaw na diyan pa lang sa right of way. Ang amin pong pakikiusap, makinig muna tayo maminamahal, kung kayo po ay nagpa-swab test at kayo po ay naturingang positive, nakikiusap po kami na wag na po kayo munang dumalo. Mga loved ones po ninyo, mag-quarantine po muna kayo ng 14 days dahil yan po ay protocol ng ating gobyerno. Huwag nating idamay yung mga kapatiran at ang gawain ng mahal na Panginoon na sa ganong pamamaraan, tuloy, maminamahal, baka puntahan po tayo dito at iswab test tayo lahat at magpositibo. Nako po, patay ang gawain ng mahal na Panginoon. Napapahiya. Amen. Amen. Mayroon po kaming napapansin sa inyong mga patutuo. Naririnig namin, sa subaybayan namin inyong mga patutuo, mayroon na palang positibo kung saan-saan pumupwesto dito, dura doon, dura dito. Alam niyo po ba kung saan nanggagaling? Yung pong COVID-19, doon sa mga droplet na inyong dinudura, yung hatsing ninyo, yung hatsing natin, kaya pinagbabawalan po natin. Hindi po sa minasama namin, maminamahal, yung kalagayan ninyo. Gusto po nating tulungan ang ating minamahal na mga kapatiran na talagang walang-wala naman po talagang kakayahan. Mabuti po yung may mga kakayahan na ma-ospital o madala sa ospital, ay tayo nga po ay sumasampalataya. Makinig po kayo. Nagulat kami maminamahal. Sabi nga ng aking mahal na anak, kawala naman nating pag-ibig sa ating kapwa. We are our brothers and sisters keeper. Positibo ka. Pagkatapos nandito, pakagala-gala ka rito sa loob. Amen. Amen. Nasasaktan kami maminamahal dahil lagi namin kayong pinaalalahanan, yun pala, andito kayo gumagala. Wala naman pong problema dahil ang inyo pong kinalalagyan sa inyong mga tahanan at kami na nanalangin dito, maabot kayo ng mahal na Panginoon dahil there is no distance in prayer. Amen. Lahat ng mga nagpa-pray over sa atin, maminamahal, yung ating ang mahal na kapatid na sundalo, andun lang siya sa Malacanang, ipinagpipray natin dito, ang Diyos nating tinatawagan ay walang malapit at walang malayo. Kaya kang abutin ng mahal na Panginoon, kaysa magkakalat ka dito, magkakalat tayo dito. Amen. Amen. Tuloy yung ating ibang mga kapatid, maminamahal na mahihina, na mayroon pa namang mga daladalang mga pinapagaling pa ng mahal na Panginoon na makaramdaman, madadamay po natin. Pakiusap lang po namin. Kaya nga, yung mga kapatid natin na mga pinagpapala, talagang nag-chat po sila sa messenger na positibo sila, ano daw gagawin nila. Sabi namin, ipagpipray namin kayo mga kapatid, stipot muna kayo dyan sa inyo, lahat ng inyong mga kasambahay, lahat ng mga kasama ninyo sa tahanan. After 14 days, kapag kayo po'y sinwab test uli o kayo po'y chinik up uli at kayo negative na, saka po kayo pumarito. Hindi yung positive palaga tayo, tapos paikot-ikot tayo, ay bahing tayo ng bahing, nagkakalat lang po tayo maminamahal. Amen. Nag-iingat po tayo. Naalala ninyo yung patutuo ko na ang ating beloved brother Arnel Piolino na nakuryente ng 34,500 volts. Naalala po ninyo yun. Dumating po siya sa langit. Pagdating sa langit, kinausap siya ng mahal na Panginoon. Ang sabi na malapay sa kanya, kinalulugdan ko lahat ng inyong ginagawa, pero ingatan naman ninyo ang inyong mga sarili. Ingatan daw po natin ang ating mga sarili. Wala pong pag-iingat yun. Pagala-gala ka rito. Amen.
Ayaw ko po kayong saktan, yung mga kapatid natin na talagang gumagawa nito. At narinig naman ninyo maminamahal ang aming paalala palagi. Ang ating pong proteksyon nandito yung ating mga kapatid na walang kakayahan. Ang ating pong pastoral house, maminamahal, na talagang sinisikap lang natin sa ating pananampalataya na bago ka dumating dyan sa right of way na yan, lusaw na yung COVID-19. Kapag positibo po tayo, mag-stay tayo sa ating mga tahanan for 14 days. I-quarantine po natin ang ating mga sarili. Kaya hindi lang po. Dahil yan po ang protocol ng ating gobyerno. Paano yan kung magkaroon ng contact tracing? Di lahat po kami dito, lahat tayo. Amen po ba? Iwasan po natin yan. Amen? Mula ngayon, maminamahal, dahil nandito pa rin tayo. Bagamat nagdi-decrease na po yan, talagang pawala na po. Huwag na po natin, maminamahal, ulitin. Huwag na po ninyong ulitin. Kapag kayo'y na-tres, maminamahal, mahabag kayo sa inyong kapwa. You are your brothers and sisters keeper. Ingatan natin ang ating mga minamahal na mga kapatid na puro ang pananampalataya na wala silang kakayahan, kaya nga sumasampalataya. Narito, nagsisikap, makarating sa gawain, sumasamba sa mahal na Panginoon para sila po ay ma-free. Ikaw pala may dala-dala. Grabe naman yan, maminamahal. Sabi nga na aking mahal na anak, maminamahal, napaka selfish naman, napaka makasarili. Gusto mo lang gumaling, kaya ikalat mo dito. Hindi naman po pwede yan. Huwag nating pahintulutan. Maminamahal, grabe ang atin pong pagbabantay, pagmamatyag. Makiisa po ang lahat. Kung kayo po'y loved ones na mayroon pong nalalaman na inyong kasambahay ay mayroon pong o kasama sa bahay, kasama sa tahanan na may positibo po niyan, kayo na po mismo magsabi sa kanila, maminamahal. Ang sabi nga ng ating minamahal na pastor, anuhin mo ang dami ng mga mananampalataya, pero hindi naman karapat-dapat sa paningin ng mahal na Panginoon. Kakaunti nga lang tayo. Tayo po ay paulit-ulit na narito para ating sambahin ng ating mahal na Panginoon. Kakaunti, pero purong-puro naman ang ating pananampalataya. Tagapagmana naman tayo ng langit at buhay na walang hanggan. Salamat sa mahal na Panginoon sa mga nakikiisa na mga kapatid natin. Amen? Amen? Kainli lang po, paalala po, ang iyong awang lingkod na po ang nagsasabi ngayon. At ulit-ulitin ko po ito tuwing gawain, maminamahal, Miyerkules, Biyernes at Linggo, para yung ating mga kapatid, maminamahal, iwasan po natin yung dura ng dura kung saan-saan, at sisinga-singa kung saan, maminamahal, magkaroon po tayo ng, sabi nga, ng lagi niyo naririnig, cleanliness is next to godliness. Magdakbit-bit palagi ng alcohol, mag-face mask, maminamahal, at kung maghatsing kayo, tinuturuan tayo na yung ating siko, igaganon at doon ka bumahing para yung kung mayroon ka mang mga daladalang hindi nararapat o carrier man tayo, ay dito lang sa ating sarili, hindi na natin ipapadala pa o i-transfer pa sa iba. At grabe maminamahal ang pag-iingat ng bawat isa sa atin. Huwag natin itong baliwalain habang hindi pa po natapos itong pandemyang ito. Kaya hindi lang po. Huwag ninyong isaalang-alang ang gawain ng mahal na Panginoon. Palakpakan muna natin ang ating napakabait na Diyos. Naway naintindihan po ang iyong lingkod. Ulitin ko po, hindi ko po kayo sa talagang minamasama. Hindi ko po maminamahal na sinasabi na huwag ninyong gawin o wag kayo po ay pumarito dahil may pananampalataya kayo. Hindi po. Ang akin po rito ay umiwas po tayo. Iiwas natin ang ating mga sarili na makapaghawa tayo sa mga kapatiran natin na mga inosente. Walang kakayahan, walang-wala talaga sa buhay narito tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo dahil grabe ang kanilang pananampalataya. Amen? Amen? Praise the Lord. Huwag natin silang hawaan. Kindly lang po. At tuloy-tuloy na tayo sa ating pong regular na mga announcement. I-update ko po muna kayo, maminamahal, dito sa atin pong nakoleksyon na special offering. Inaabot na po tayo ng 10,695.75 centavos. Ito po ay nandiyan na po sa aking mahal na anak. At supposed to be, maminamahal, kahapon pa po kami nag-antay. Nung Lunes pa po kami nag-antay doon sa gagawa. At humingi ng dispensa dahil yung kanyang kasama ay pangalawang dose daw, binakunahan kahapon, kaya hindi nakarating. Kaya nung Lunes, pero nung Martes, inaantay namin, nagkasalisi kami. Dahil ipapagawa na po namin, maminamahal, kung ano po ang ating pong latest na isasagawa sa ating mga CRs. Yung pong 10,000 na yan, ang sabi ko nga sa inyo, tutumbasan ko po yan. Akin pong tatapatan ng ganun din pong halaga
para makaumpisa na po tayo tuloy-tuloy itong ating proyekto. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon para maayos po yung ating mga CR. Gusto natin mag-invite ng mga beloved babies tapos hindi natin maayos itong ating bahay sambahan, ay atin po talaga munang ayusin, maminamahal, upang wag tayong mapahiya. Tayo man, maminamahal, ay nandidiri na tayo pong magkakasama palagi, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Kaya wag tayo, maminamahal, mag-atubili, wag tayong magdadalawang isip na mag-contribute ng atin pong maitutulong para po may saayos yung ating mga CR, ano pa pong gagawin natin sa ating bahay sambahan. Amen? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At hindi ko na naka-reach na tayo ng ganong naipon, maminamahal, magtatapos na. Ang dami pa po nating gagawin. At kapag umuulan nga, tingnan niyo po yung bubong natin, may mga butas-butas na naman po diyan, atin pong kumpunihin yan. Ayusin po talaga natin yan. Wala po tayong iiwanan na hindi maayos. Amen? Amen? Praise the Lord. Kaya makiisa po ang lahat. At patuloy po tayong kukulikta, kumuha maminamahal ba ating tinatawagan natin beloved brother Saldi de Guzman upang ipagpipray po yung ating pagkakaloob, ating iambag sa araw na ito, ating pong dagdagan muli yung ating pong special offerings. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming amamang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami pinagpupuri, papasalamat sa iyo ito mahal na Panginoon ng pagbibigay ng aming special offering mahal na Panginoon sa patuloy na ongoing church improvement mahal na Panginoon para sa replacement po mahal noon sa mga sirang mga bubungan, sparlings at sa renovation po ng aming CR mahal na Panginoon. Mga bagay na dapat namin isagawa upang maging kalugod sa iyong paningin mahal na Panginoon. Ang lahat na ito mahal na Panginoon alam namin ay ginagawa namin para sa iyo dahil sa pag-ibig mo sa amin, mahal na Panginoon. Kaya narito pa yung mga anak na nagagalak labis, mahal na Panginoon, na magpaggamit, mahal na Panginoon, sa bahaging ito at kayo po magbasbas at pagpala. Mahal na Panginoon, balik mo po ng di mabilang na pagpapala, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon. Ang kanilang trabaho na kaloob mo, mahal na Panginoon, yung mga anak na walang trabaho, kaluban mo po. Pagpalain mo po lahat, mahal na Panginoon, git sa lahat, pagpalain mo po ang lahat ng iyong mga anak sa pagpapalang spiritual pang sa kalatong panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Tumayo tayo maminamahal, ikas po natin ating i-contribute sa araw na ito. Praise the Lord. Sa Panginoon tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon tayo ay magbigay. Ibabalik siksik, liglig at umaapaw. Ibabalik, siksik, liglig at umaapaw. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you po, maminamahal. Patuloy po natin tangkilikin yung ating proyekto upang matapos na po natin sa lalong madaling panahon. Praise the Lord. At regular po ang ating gawain sa lugar na ito. At para sa ating mga webcast at YouTube online viewers, tuwing Miyerkules, alauna po ang start ng gawain dito sa San Carlos City, Pangasinan, outreach ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alauna hanggang alas 5:30 po ng hapon. Tamang-tama po yung ating oras. Alas 5:25 pa po. Purihin ang mahal na Panginoon. At sa darating na Friday, ating overnight prayer, alas 9 po ng gabi ng overnight natin, maminamahal, hanggang alas 6 ng umaga ng kinabukasan, Sabado. At ang ating Sunday service, alas 9 ng umaga ng Linggo hanggang alas 4 ng hapon. Dito pa rin po sa 157 Jesus Miracle Crusade International Ministry, GMCIM, Compound, Amen. Amen. Mamarlao, Baybay, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. 3 times a week ang ating banal na gawain. At kahapon, ang ating Bible study diyan sa residence ng mga Benitez ay tuloy-tuloy pa rin yan tuwing Martes, alas 2 hanggang alas 5 ng hapon din naman. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Nandiyan yan sa may Barangay Tibag, San Carlos City, Pangasinan, tuwing Martes ang ating Bible study. Ang ating Friday overnight prayer, maminamahal, o ang ating pong TV program
ng Jesus Miracle Crusade on television tuwing Saturday po, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 po ng madaling araw na po ng linggo. Jesus Miracle Crusade on television sa Channel 4. Ang ating mahal na pastor po ang nagpatadala ng mensahe po ng kaligtasan diyan. At yan maminamali sa Channel 4. Dito po sa Pangasinan, Channel 8 po, PTV Channel 8. Sa Maynila po, PTV Channel 4. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Yun po ang government TV station ng Pilipinas. Purihin ang ating Diyos na buhay. Yung gusto pong magpapanalangin, pumunta na naman po dito sa harapan, ipagpipray po kayo at dati nang manalangin at ang amin pong ipinagbibilin sa inyo tulad ng sinasabi ng ating mahal na pastor, wag na wag mag-absent sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Wag na wag po tayong mag-absent dahil sa tuwing tayo po'y wala sa gawain, maaring rapture will takes place. Magbabalik ang mahal na Panginoon, kukuning madali ang kanyang mga anak. Kaya maging sigurista tayo tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, kailangan narito tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Dahil sabi po ng propeta ng Diyos, ang rapture of the church ay during gawain. Hindi natin alam yan kung yan ba'y Miyerkules, yan ba'y Biyernes o yan ay Linggo. Ang mahalaga, datnantay ng mahal na Panginoon, ginagawa po natin ang kanyang banal na kalooban. Dumadalo po tayo 3 beses sa isang linggo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At magpalo up tayo maminamahal, yung ating mga kapatid na hindi natin nakakasama, atin po silang yakagin, atin po silang puntahan sa kanilang mga tahanan, dalhin po natin muli sila dito sa ating bahay-sambahan at sabihin natin na talagang miss na sila ng ating mahal na Panginoong Hesukristo. At magbunga tayo maminamahal, yung ating pong narinig na mensahe na karaang linggo, kinakailangan maminamahal ang ating mga testimonies, amen? Yan ay kapangyarihan para makapagligtas ang mahal na Panginoon ng marami pang mga kaluluwa. Ngayon maminamahal, yan ang totoo ating pong naririnig ngayon na totoong tayo po'y binago, anong mga pagbabago sa atin, mga karamdaman, anong pinagaling, dating mga drug addict, yung mga patotoo na yan, ang kapangyarihan ng Diyos para ang ating mga kapitbahay, mga loved ones ay ating mailapit na sa banal na gawain ito ng ating mahal na Panginoon. Amen. At tayo na po yung lahat ay tumayo at tayo na po yung magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pinagpalang gawain na tayo po yung sinamahan ng ating Diyos na buhay at tayo po yung manalangin sa pagtatapos. Ating beloved brother Joshua Villaruz para samahan tayo sa ating pag-uwi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordinary preacher. Tayo lahat ay sama-samang manalangin para sa ating pagtatapos. Hallelujah. Hallelujah, mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa unang dalangin ng beloved pastor, Oldest Rod Almeida. Kami lubos labis na magpasalamat sa palang pinagkala mo sa amin sa hapong ito. Sama-sama kami nga binigyan pagkakataon namin ka napapurihan. Laulahating nasa ba na pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat sa paggabay mo sa amin, sa paglangis mo sa bawat ito, ng banal na gawain namin sa nagawa mula si MC, sa pag-awitin, sa joyful at psalm songs na alilang para sa iyo, sa mga patutuan na hinihayag ng may pinagpalamang anak, maging sa paggabay mo sa pag-awitin ng beloved choir, sa iyong napakatamis at beloved presensya na muli, ay pinadamo sa bawat isa sa amin, maging sa patuloy na pagkapaliwanag sa kahalaga ng pagkakalob, ng kapathandog na siyang susi na pagkapala, sa pagkikipagkaisa ng mga anak sa pagkakalob ng kanilang special offering, at lalagay sa pag-aaral, baghihal kaligtasan na aming muli napakinggan sa hapon ito, aming dadalangin, ito'y tumimo sa aming puso't sipan, magsilbing pagkain ng aming mga nagugutom na kaluluwa at kung paano kami pinarating ng malulhat, iligtas sa damo ito. Ganon din sa pansamantalang paghiwa-hiwalay ng mga anak sa pag-uwi sa kanilang kanya-kanya tahanan. Ingatan mo balutin dakil pag-ibig at kapangyarihan at muli mong ibalik ang iyong mga anak sa tuwing araw ng banal na gawain, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Pagpalain mo kami, malpensus at sundalan, beloved pastor, will this Rod Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah.